Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arizona 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Mayo 16, tuiga 2025. Thank God it's Friday! Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, ang Task Force ASISU ukon ining Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures Unit, aminado nga wala nila na batyagan nga may nagabulig sining mga tinaos ang politiko sa pagpangkakas ang mga campaign na materials. Nakumpiskar sining mga materyales sa nagdangat sa duha ka truck. Di kayo na notisyaran naton ang nagapangakas malang magluwas sa Task Force ASISU amo ang General Services Office sa mga tao sa mga politiko ay naslayak dumdum. Baka sila magpang-paskil, baka sila magpamilit, baka sila magpanglansang, baka sila magpang-alambre o sa campaign material sa ila siniyang mga amo. Pero sa chimpos ang kaksaray kag pagpanghimos, hindi na sila iyakitaon. Hilabi pa sa mga losing candidates. Pila ka mga suga sa Esplanade 1 kag 4 wala na nagasiga matapos ginkawat ang kuryente. Dugang pangamatalupang doon ng mga balita election-related incidents sa Western Visayas nagdubo-subong nga tuig. Hypertension sa mga kabataas na o sa mga kabataan nagtaas suno pa sa Department of Health. Muni madalaguar mga balita issues kay impormasyon ng main sentro karon sa pagpalayag sa bombohanay sa Udto. Ang detalye sininyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa aton sining nga palatuntunan pagkatapos gid lamang sa mga nagapuna kag dalakuan man nga mga balita kaupo ng Bombo News Center. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtuga sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 16, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, dating Senator De Lima nanindigang pinalna ang pag-absuelto sa kanyang drug case. Ang dating senadora kampanteng makakaupo bilang mambabatas. Si Senate President Chis Escudero naman tiwalang maaari pa rin manumpa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kahit nakakulong pa ito sa The Hague, Netherlands. Abangan din mamaya 8 rehiyon sa Pilipinas na haharap sa banta ng pagbaha ngayong araw dahil sa mga serye ng mga pagulan. Education Secretary Sani Angara nanawagan sa mga bagong leader na gawing priority ang pagpapataas sa level ng edukasyon dito sa ating bansa. Abangan sa ating provincial report mamaya, mga sasakyan at mga pasahero na antala ang kanilang pagtawid dyan sa sikat na San Juanico Bridge. Sa ating balita sa ibayong dagat, ito hong life expectancy ng mga tao na bawasan batayan sa report ng World Health Organization. Alamin natin kung bakit mamaya. At sa ating sports balita, ang Denver Nuggets pinaabot sa Game 7 ng serye laban sa Oklahoma City Thunder. Live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iginit ni dating Senadora Leila De Lima na ang kanyang pagkakaabsuelto sa mga kaso may kaugnayan sa illegal na droga nitong 2024 ay pinal at hindi na maaring iapela. Kasunod dito ng prinsipyo ng double jeopardy o pagbabawal sa muling paglilitis sa taong naabsuelto na. Ang pahayag ay nilabas nitong si Senator De Lima matapos baligtarin ng Court of Appeals ang desisyon ng Regional Trial Court na nag-dismiss ng kaso laban sa kanya. Ayon sa Court of Appeals, nagkaroon naman ng grave abuse of discretion ang Regional Trial Court sa pagbasura ng kaso. Tumakbo itong si dating Senator De Lima bilang kinatawan ng ML Party List sa nakaraang halalan nitong Mayo 12 at nagwagi. Sa isang pahayag, sinabi ni De Lima na kanyang hihilingin sa Court of Appeals na muling isaalang-alang ang desisyon na maaari rin anyang iakyat sa Korte Suprema. Anya, hindi ibig sabihin nito na wala ng bisa ang kanyang acquittal at medyo kakaiba ang desisyon ng Court of Appeals dahil parang gusto nitong ipasulat muli sa Regional Trial Court ang desisyon dahil hindi raw ito malinaw. Naniniwala naman ang panig ni De Lima na makikita ng Court of Appeals ang kasagutan sa mga tanong nito sa record ng naturang kaso. Binigyang din pa ng dating senadora na hindi binawi ng Court of Appeals ang kanyang acquittal kundi binaliktad dito. Ang gusto lang nito ay linawin itong nilalaman ng desisyon na para sa kanila ay hindi na kailangan dahil malinaw na raw ito. Dagdag pa ng kampo ng senadora, hindi siya papipigil sa pagbabalik sa serbisyo publiko. Magpapatuloy ito niya sa paghahanda para itaguyod ang hustisya at reforma sa Kongreso. Nakulong itong si dating Senator De Lima halos 7 taon dahil yan sa mga kasong itinuturing niyang gawa-gawang drug charges sa ilalim ng Duterte administration at siya'y tuluyang nakalaya nitong Nobyembre ng taong 2024. Sa iba pang mga updates, ikinatuwa ni Attorney Ferdinand Topacio, isa sa mga orihinal na pribadong nagreklamo laban kay dating Senador Leila De Lima, ang desisyon ng Court of Appeals na baligtarin ang naging pag-absuelto sa kanya sa mababang hukuman kaugnay ng kasong may kinalaman sa umano'y kalakalan ng illegal na droga. Sa isang statement nitong araw ng Biyernes, sinabi nitong si Attorney Topacio na siya kasama ang Volunteers Against Crime and Corruption, ang isa sa mga unang naghain ng kaso laban kay De Lima sa Department of Justice noong 2016. Nagsilbi rin siyang abogado ng Volunteers Against Crime and Corruption sa mga unang yugto ng kaso. Anya bilang isa sa mga orihinal na pribadong nagreklamo sa ngalan ng Volunteers Against Crime and Corruption. Masaya niyang tinatanggap ang desisyon ng Court of Appeals na baligtarin ang pag-absuelto kay dating Senator De Lima. Kasama si Arsenio Evangelista ng Volunteers Against Crime and Corruption at ang yumaong honorary chairman na si Dante Jimenez kung saan sila, anya, ang nagsulong noon ng kasong ito sa Department of Justice. Umasa naman ang abogado sa muling pagdinig ng kaso sa ilalim ng trial de novo na iniutos ng Court of Appeals na anya mawawala ang ganitong mga impluensyang hindi nararapat at lalabas na ang katotohanan. Pinatunayan naman ng korte na sila ang huling sandigan ng katarungan at katotohanan sa ating demokrasya.
Inasahan naman itong si Attorney Topacio na ang Department of Justice sa ilalim ng bagong pamunuan ay muling itatalaga ang mahusay nitong pangkat ng mga piskal sa pangunguna ni Prosecutor Sunny Ocampo upang pangunahan ang muling paglilitis sa naturang kaso. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hangarin niyang palakasin pa ang relasyon ng Pilipinas sa Bangladesh, Palau, Armenia, Cuba at Mongolia. Sa seremonya ng pagtanggap ng credentials ng mga bagong ambassador ng nasabing mga bansa sa Palasyo Malacanang, hinikayat ng punong ehekutibo ang mga envoys na makipagtulungan sa kanilang mga counterparts sa Pilipinas upang higit pang mapaunlad ang bilateral na ugnayan ng mga ito. Ayon sa Presidential Communications Office, pinaalalahanan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga dayuhang kinatawan na tuklasin ang kagandahan ng Pilipinas habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Mainit na tinanggap ng Pangulo si Muhammad Sarwar Mahmood o ang Resident Ambassador ng Bangladesh sa Pilipinas at nagpahayag ng pag-asa sa mas malalim na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kasabay nito, pinagtibay rin ni Marcos ang kahandaan ng Pilipinas na paigtingin ang ugnayan sa Palau, Armenia at Cuba at maging sa Mongolia nang tanggapin niya ang credentials ng kanilang mga non-resident ambassador. Ang mga bagong non-resident ambassador ay sina Peter Adelbey at Zuren Basdazarian at maging si Yadira Ledesma Hernandez ng Cuba at Esteban Dasyam ng Mongolia. Kasama naman ni Pangulong Marcos sa pagtanggap sa mga new ambassadors si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Sa iba pang mga balita, pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12208. Ito yung batas para sa pagtatatag ng General Hospital sa May Laguna na tatawagin bilang Calamba City General Hospital. Sa ilalim po ng batas o Republic Act No. 12207 naman, ipinag-uutos ang pagpapataas ng bed capacity sa Amay Pakpak Medical Center sa Marawi City, Lanao del Sur mula sa 400 na bed capacity at aabutin ito ng hanggang sa 800 na bed capacity o halos doble doon po sa dati na bed capacity ng naturang ospital. Ipinag-utos rin sa Republic Act No. 12206 ang pagtatatag ng Zamboanga del Sur First District Hospital. Habang sa ilalim naman ng Republic Act No. 12205, ipinag-utos rin ang pagpapataas ng bed capacity ng San Pedro District Hospital doon ho sa probinsya ng Laguna mula sa 15 hanggang sa 50. Sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center sa Marikina, ipinag-utos rin ang pagpapataas sa 1,000 bed capacity mula sa 500 sa bisayan ng Republic Act No. 12204. Habang ang Republic Act No. 12203 ay nag-uutos ng pagpapataas ng bed capacity para yan sa Region 1 Medical Center dyan sa may Dagupan City, Pangasinan. Mula sa 600 patungong 1,500 o mahigit sa doble na bed capacity. Napapaloob rin sa mga batas na ito ang paglalaan ng kinakailangang pondo upang maisakatuparan ang pagpapalakas ng healthcare system sa mga nabanggit na lugar sa Pilipinas. Pirmado nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang mga batas. Yan po ay nitong linggong ito. Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte abay maaari pa raw na manumpa bilang mayor-elect ng Davao City kahit nakapiit ito sa International Criminal Court dyan ho sa The Hague, Netherlands. Ayon ho yan kay Senate President Chis Escudero. Alam natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Maaari pa ring sumumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang bagong tungkulin bilang mayor-elect ng Davao City kahit na nakapit siya sa International Criminal Court. Itong sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero sa Pulong Balitaan kung saan anya sa pamagitan ng Consular Office ng Pilipinas sa The Hague, Netherlands ay maaari siyang manumpa bilang alkalde. Bukod dito, dahil hindi pa maaaring umuwi ang dating Pangulo, batay sa Local Government Code, ang hahalili sa kanya ay ang kanyang anak ni si Vice Mayor-elect Baste Duterte. Iginit ni Escudero na ito'y karapatan ni Duterte sang-ayon sa rules ng The Hague at may proseso na sa ganitong mga sitwasyon. Pwedeng sumumpa
sa kanyang bagong tungkulin bilang mayor muli si Pangulong Duterte sa pamamagitan ng ating consular office doon. Meron tayong tinatawag kaugnayan ng Consular Commission na consular visit. Pwede siyang puntahan kung papayagan niya at hihilingin niya ng ating consular officials para manumpa siya sa harap nila bilang mayor. Subalit, kung hindi siya makakauwi for circumstances or reasons beyond his control dahil nga nakadetain na siya sa The Hague, ayon sa local government code, ang papalit ay ang vice mayor. Sa kasong ito, si Mayor Baste Duterte. Pwede lamang siya mag-appoint, mag-hire, mag-fire, makalipas ang 30 araw na bakante pa rin yung pwesto. But for the first 30 days, acting lang muna siya. Hindi naman naniniwala si Escudero na mayroong kapangyarihan ng International Criminal Court para i-disqualify si Duterte sa paghawak na namang posisyon sa gobyerno kahit siya pa'y mapatulayang may sala. Paliwanag ng senador, kahit matulan si Duterte, hindi naman otomatikong absolute perpetual disqualification dito dahil ito'y nag-a-apply lamang sa ilang mga kaso at hindi saklaw ng korte sa bansang International Criminal Court. I don't think that's part of the penalties that can be imposed. Although hindi ako sigurado dahil hindi ko pa nababasa. But I don't think it has any right to impose that penalty dahil hindi naman sila bahagi ng ating korte. Hindi nga yun sa lahat ng kaso. Hindi automatic yung absolute perpetual disqualification porket na-convict ka. Only certain crimes. Number 2, ang alam ko, nakalagay yun sa batas sa Pilipinas for certain crimes. Hindi ako familiar na may ganung klaseng penalty imposable yung ICC nung binasa ko yung Rome Statute. So kahit makonvict siya, hindi automatic yun. Okay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nanawagan si Education Secretary Sani Angara sa mga bagong halal na opisyal ng Pilipinas na unahin ang education sa kanilang panunungkulan kasunod huyan ng matagumpay at mapayapang halalan nitong Mayo 12. Sa kanyang pahayag na inilabas ngayong araw, pinasalamatan nitong si Secretary Angara ang milyong-milyong Pilipinong bumoto na umabot sa hanggang sa 80% o 80% ng 68 million registered voter bilang patunay ng muling sigla ng demokrasya. Hinikayat niya mga lider ng bayan na gamitin ang siglang ito upang isulong ang dekalidad na edukasyon para sa lahat. Binigyang diin nitong si Secretary Angara na kailangang pamunuan ng malinaw at batay sa datos sa mga bagong senador, gobernador at mga alkalde upang matugunan ang mga puwang sa sistema ng edukasyon. Pinuri rin niya ang higit sa 600,000 o 600,000 mahigit na mga guro at mga Department of Education personnel na nagsilbi nitong halalan na tinawag niyang mga frontliners of democracy. Giit ng Education Secretary na suportahan ang ating mga guro at bigyan ng makabuluhang kinabukasan ang mga kabataan. Samantala nagpasalamat si Education Secretary nga sa Secretary Sani Angara sa milyong-milyong bumoto o mga milyong-milyong Pilipino na bumoto sa midterm election at hinimok silang ipagpatuloy ang kanilang malasakit sa pagpapalakas ng sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Binanggit niya ang mataas na voter turnout na umabot sa 80% bilang patunay na matibay na suporta ng publiko sa demokrasya. Sinangayunan niya ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng maayos na eleksyon ay isang pagbabago ng ating demokrasya at panawagan upang harapin ang mahalagang isyu at usapin dito ho sa ating bansa. Iginit niyang dapat unahin ng bagong halal mga opisyal ang edukasyon at gamitin ang datos upang mas epektibong matugunan ang pangailangan ng nabanggit na sektor. Pinuri din ito ang higit 600,000 na guro at mga personahe ng Department of Education na nagsilbing tagapangalaga ng eleksyon at hinimok ang lahat na maging tagapagtaguyod ho ng edukasyon sa patuloy na pagbubuo ng bansa. Pinuri naman nitong si Senator Loren Ligarda ang Commission on Elections sa mapayapa at mabilis na 2025 national and local elections, lalo na sa maayos na transmission ng resulta at transparency ng naturang proseso. Ayon sa Senador, makatarungang kilalanin ang Commission on Elections sa pagiging profesional at mahusay na pamamahala nitong halalan. Nagpasalamat din ito sa mga guro, mga poll workers at maging sa lahat ng mga volunteers. Gayunpaman,
Binigyang diin ng senadora na ang lahat o ilang ulat ng karahasan sa ilang lugar sa bansa. Hindi dapatan niya pinapayagan sa isang demokrasya ang anumang uri ng pananakot o ito hong dahas na ginagamit kapag kahalalan. Bilang hakbang tungo sa mas bukas na demokrasya, inikayat nitong si Legarda ang COMELEC na maglabas ng anonymized o hindi po nagpapakilalang voting data na nakadetalye batay huyan sa edad, kasarian, rehiyon, antas ng edukasyon at iba pang mga salik. Anya, makatutulong ito upang mas maunawaan ng publiko, lalo ng kabataan, ang voting trends at mas maging mapanuri sa halalan. Dagdag pa ng senadora, ang transparency ay hindi nagtatapos sa pagboto at dapat itong palawakin upang mas maintindihan natin ang ating mga desisyon bilang mga mamamayan sa Pilipinas. Samantala mga kabomot ka Sir Nation, kukuha tayo mamaya lamang ng mga balitang tinutukan ng ating kasamahan, si Bombo Isa Cotoner, hinggil pa rin ho sa katatapos pa lamang na halalan dito sa ating bansa. Samantala sa iba muna ang mga balita. Update ho tayo mga kabombo sa ating nagpapatuloy na pagtutok sa weather dito ho sa ating bansa. Muli pong naglabas ang State Weather Bureau nitong General Flood Advisory ngayon pong araw, Mayo 16 para sa 8 rehiyon sa buong Pilipinas. Dahil po yan sa mga serye ng pagulan. Ayon sa Weather Bureau, umiiral ang Intertropical Convergence Zone at maging itong easterlies sa malaking bahagi ng Pilipinas na nagdudulot ng mga serye ng pagulan na maaari hong maging dahilan ng biglaang pagbaha, lalo na sa mga mabababang komunidad. Kinabibilangan po ito ng mga rehiyon tulad po ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ang Region 8 o Eastern Samar, o Eastern Visayas, ang Region 9 o Zamboanga Peninsula, ang Region 10 o Northern Mindanao, ang Region 11 o Davao Region at Region 13 o Caraga at maging ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa Region 1, mga kabombo, dyan po sa may Ilocos Region ay kabilang po dito ang probinsya ng La Union, ang probinsya ng Pangasinan, ang probinsya ng Ilocos Sur at ang probinsya ng Ilocos Norte. Makakaranas po mga ito ng mga pag-ulan ngayong araw. Sa Cordillera Administrative Region naman, mga kabombo, mararanasan po ang mga pagulan sa may Mountain Province, Ifugao at Benguet na posible pong magdulot ng mga pagulan. Sa may Eastern Visayas naman, kabilang po dito ang Leyte, Eastern Samar, Biliran, Southern Leyte, Northern Samar at maging Samar Province. Diyan sa may bahagi ng Mindanao, kabilang po dito ang Region 9 o Zamboanga Peninsula kung saan ay makararanasan po mga pagulan at posible mga pagbaha sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, ang Zamboanga Sibugay at ang Zamboanga del Sur. Diyan sa may Northern Mindanao naman o Region 10. Posible pong makaranas ng mga pagulan at mga pagbaha ang Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental at maging ang probinsya ng Bukidnon. Diyan naman sa may Davao Region o Region 11, kabilang po dito ang Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao del Sur at maging ang Davao Occidental. Sa Caraga Region o Region 13, maaari pong maranasan ng mga pagulan at mga pagbaha sa bahagi po ng Surigao del Norte, Agusan del Norte, maging ang Dinagat Islands. Diyan naman sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 2 probinsya po ang kabilang po dito, tulad ho ng Maguindanao at ang Lanao del Sur. Muli pong pinag-iingat ang lahat mga kabombo dahil po sa bantang dulot nitong malalakas na pagulan na posibleng magdulot ng mga pagbaha lalo sa mga mabababang komunidad. Sa kaugnay pa ring balita, umabot na lamang sa 200 metro ang level ng tubig sa may Angat Dam mula sa dating mahigit na 215 meters. Ilang linggo po ang nakalilipas. Ito'y dala ng araw-araw na pagbabaho ng level ng tubig sa kabilaho ng ilang mga pagulan doon sa watershed area ng naturang dam. Batay sa record na inilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayon pong araw, Mayo 16, umabot na lamang ho sa 200.70 meters ang antas ng tubig sa Angat. Ito ay 10 metrong mas mababa kumpara doon sa 210 meters na normal high water level ng naturang dam. Kung babalikan, mga kabombo Star Nation, nito hong araw ng Lunes, Mayo 12, umabot pa sa 201.5 meters ang level ng tubig ng Angat Dam. Ngunit sa loob po ng 4 na araw na nakalipas, bumagsak ito ng 1 metro. Ito ho'y katumbas ng hanggang sa 20 centimeters o mahigit 20 centimeters na pagbaba araw-araw. Ang naturang dam, mga kabombo, ang pangunahing supplier ho ng malinis na tubig sa Metro Manila at mga karatig na probinsya
habang nagsusupply din ito ng tubig sa malaking sakahan o malalaking sakahan dyan sa may Central Luzon o sa may Region 3. Samantala sa nakalipas na 24 oras naman, umangat ang tubig sa ilang mga malalaking dam sa Luzon, katulad po ng Binga Dam at Ambuklaw Dam na pawang na riyan po sa may Northern Luzon. Nadagdagan ang Ambuklaw Dam ng 43 centimeters o halos kalahating metro, habang 15 meters naman ang naidagdag o iniangat ng antas ng tubig dyan sa may Binga Dam. Pawang nagrehistro na ng pagbaba ng level ng tubig ang iba pang malalaking dam dito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, hindi naman ho sang-ayon ang Department of Foreign Affairs sa naging hakbang nga ng North Korea kung saan ay nagsagawa ito ng missile launch. Git ng ehensya, ang hakbang ito ng Democratic People's Republic of Korea ay banta sa seguridad at maging sa kapayapaan at stabilidad sa Korean Peninsula. Maaari din itong makaapekto naman sa paglago ng ekonomiya ng South Korea. Kunan niya sa Department of Foreign Affairs ang nagpahayag na rin ng pagkabahala ang mga bansa na kabilang ho sa Indo-Pacific region. Kaugnay nito mga kabombo at Star Nation ay muling nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa North Korea na maging mahinahon. Mas mainam rin aniya na huwag nang gumawa ng ganitong mga aktibidad at sa halip ay manguna na lamang sa pagsusulong ng kapayapaan sa Indo-Pacific region. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 23 minutes bago umakalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan po mamaya ang live report mula kay Bombo Bea Pinisa. Ito ho'y kaugnay dun sa parallel count na ginagawa ho ng National Movement for Free Election. Mahalaga ho ito dahil sinasabi ho ng NAMFREL, may claim ang NAMFREL na parang nagkaroon po ng overvotes o nasubrahan po yung bilang ho ng mga boto or posibleng nasubrahan po ng counting doon ho sa bilang ho ng mga bumoto noong May 12 elections. At ito po yung gusto ho nilang ayos sa Commission on Elections habang nagsasagawa ng manual audit ang iba't ibang mga citizens arm. Abangan po ang live report dyan mamaya ni Bombo Bea dahil sinasabing hanggang sa ilang milyon ang bilang nitong mga overvotes. Yan ay compared doon sa actual na bilang ho ng mga botanteng bumuto ho talaga, which is, ang sabi ho ng Commission on Elections, hanggang sa 82% o 82% ang naging turnout nitong May 12 elections. Abangan ho yan mamaya. Samantala, pinaghahandaan na ng National Commission on Muslim Filipinos o NCMF, Philippine Consulate General at ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia ang inaasang pagdagsahon ng mga Filipino pilgrim ngayong taon. Ngayong buwan ay inaasahang tutungo na papuntang Saudi ang mga pilgrim para ho sa panibagong serye ng Holy Pilgrimage. Ayon sa NCMF, target nitong mabigyang muli ng maayos, ligtas at komportableng paglalakbay ang mga Pilipino hong makikibahagi sa pilgrimage na ito, lalo na ang pagbibigay sa kanila ng sapat na accommodation at Madina at dalawang lugar na pangunahing magisilbing tuluyan ng mga Pinoy pilgrim. Gate ng komisyon, mahigpit ang ginagawa nitong koordinasyon sa Hajj service providers upang maging maayos ang serbisyong ipagkakaloob sa mga pilgrim. Sa paggawa ng konsulada at embahada ng Pilipinas sa Saudi, tiniyak naman ito ang nakahandang consular support para ho sa mga Filipino pilgrim habang sila ay nasa Saudi Arabia at ginagampanan ang kanilang religious obligations. Ayon sa ahensya, naging maganda ang feedback ng mga Filipino pilgrim at nais muli nitong maulit ang kalidad ng pilgrimage experience ng mga Muslim. Batay sa initial schedule, inaasahang magsisimula sa June 4 hanggang June 9 ng taong ito ang Hajj pilgrimage at dyan ho sa Saudi Arabia. Gayunpaman, depende pa rin ito sa moon sighting salig sa pananampalatayang Islam. Sa iba hong mga balita mga kabombo, nanindigan si National Food Authority Administrator Larry Lacson na wala hong bahid politika ang ibinebentang 20 pesos kada kilo na bigas sa publiko. Ayon kay Administrator Lacson, ang pagpapalabas ng bigas na ibinebenta sa presyong 20 pesos kada kilo ay matagal na pinagplanuhan at maingat na pinaglaanan ng pondo at malaking bulto ng bigas maaari pong ibenta sa mababang presyo o ito ho'y 20 pesos lamang kada kilo. Sa katunayan niya,
Nitong nakalipas na taon pa ito sinimulan na pinagplanuhan ng Department of Agriculture at sa loob ng mahabang panahon, kinakailangang isapinal ang plano at proyekto upang maging maayos ang kabuang implementasyon nito. Hindi niya ikinonsidera ang usapin ng politika sa paglulunsad ng programa, bagkus tinignan lamang dito ang benepisyong makukuha ng mga benepisyaryo na kwalipikadong bumili ng naturang bigas. Sa kasalukuyan, ibinebenta na ang 20 pesos na bigas sa kabuang 32 o 32 ng mga kadiwa centers sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas tulad po ng Cebu, Cavite, Bulacan, dito sa National Capital Region at iba pang bahagi ng ating bansa. Batay ho sa naunang feedback naman itong mga consumer na nakaranas na pong bumili nito, maganda ang kalidad ng mga nabibili nilang bigas at halos katulad din nitong mga commercial rice na ibinebenta sa merkado. Una pong sinabi ng Administrasyong Marcos na palalawakin pa yung pong maabot ng naturang programa. At yan po'y upang mas marami ang maabot at matugunan ng mataas na presyo ng bigas sa iba't ibang merkado dito sa ating bansa. Sa kasalukuyan, ang isang benepisyaryo ay maaari pong makabili lamang ng hanggang sa 30 kilos o 30 kilos lamang per beneficiary. Maximum na po yan at yan po itinatakda bawat buwan. Iba pang mga balita sa oras na ito, nasabat ho ng mga otoridad ang mahigit 680 milyong halaga ng hinihinalang shabu na nakasilid ho sa mga makikintab na tea bags o tinaguriang chaabu sa isang bypass operation sa Angeles, Pampanga. Dalawang sospek ho ang naaresto, isang 31 anyos na Chinese national at ang kanyang 24 anyos na Filipinang kasama na sinasabing asawa nito. Kapwa naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang naturang mga sospek. Tinatayang nasa 100 kilo ng shabu ang nakuha sa loob ng mga pakete ng tsaa na karaniwang ginagamit umano ng mga international drug syndicate bilang paraan ng pagtatago ng naturang mga ipinagbabawal na produkto. Ayon kay Jigger Montaliana, Regional Director ng PDEA Region 3, yung itong mga tea bags umano ay ginagamit sa pagbiyahe ng droga at maaring transit lang dito galing sa Vietnam o dyan ho naman sa may bahagi ng Malaysia, depende sa galaw umano ng mga sindikato. Naganap ang operasyon sa Barangay Santo Domingo, isang mataong lugar na may mga commercial at residential establishment dyan ho sa lungsod ng Angeles. Naniniwala ang pambansang pulisya na kung hindi na-intercept o kung hindi ho nasa kote ang mga kontrabando, maaaring ito ay naipadala patungong Visayas o kaya naman ay sa may bahagi ng Mindanao. Sa isa pang operasyon sa Norsagaray, Bulacan naman, nasabati ng halos 30 kilos ng hinihinalang shabu na nakatago rin sa mga tibag. 3 sospek ang nahuli, 2 babae at 1 lalaki. Na-recover din ang SUV na ginamit umano sa pagbiyahe ng naturang droga. Batay sa investigasyon, may komunikasyon umano ang mga sospek sa isang banyaging tinuturong leader ng sindikato at ang kausap nila ay isang Chinese national. Ayon sa pulisya, matagal nang ginagamit ng mga sindikato ang green tea packaging sa pagpupuslate ng mga droga, isang taktika na inuugnay sa mga grupong galing ho sa Golden Triangle, isang kilalang ruta ng drug trafficking na sumasaklaw naman sa bansang Thailand, Laos, Myanmar at bahagi ng China. Patuloy ang investigasyon ng pumatukoy at madakip ang mga itinuturang utak sa likod ng malawakang operasyon na ito ng droga. Alas 12:30 na po ng tanghali, mga kabombo, at update pa rin po tayo sa patawag ho ng National Movement for Free Election na recount dun ho sa sinasabing mga overvotes, mga kabombo, no? Ilang milyon po yung sinasabi ho na nagkaroon or inabot nitong overvotes nitong May 12 elections. May mga update po dyan si Bombo Bea Peniza. Iginiit ng National Movement for Free Elections o NAMFREL na mula mismo sa mga datos, mga naging election returns ng mga automated counting machines o ACMs ang naging basihan para maitala ang higit sa 18 na milyon na mga overvotes sa buong bansa para sa posisyon ng pagka-senador. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radio kay NAMFREL National Chairperson Angel Averria Jr., hindi nila alam kung ano ang naging basihan ng Commission on Elections para sabihin na baseless ang mga naging datos na natanggap ng kanilang organisasyon para sa kakatapos lamang na halalan.
Anya ang mga datos na natatanggap ng kanilang organisasyon o mga data centers at maging ng mga media at maging ng publiko na rin ay mula lamang sa isang source na ito at yan ay ang mga ATM machines na ginamit sa naging halalan. Ang tanging ginawa lamang anya ng kanilang organisasyon ay itali ang mga boto na mula at nanggaling sa mga ATM na ginamit ng komisyon tungkol sa precinct statistics. At ang mismong bilang na rin ng mga boto, kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni National Chairperson Angel Averia Jr. Po ito particularly nang galing po? Yung source source data namin is the election returns. Na kasama dyan, which includes the precinct statistics, no, and the counts. So we just tallied the overvotes indicated in the election returns. Okay? It was COMELEC's, the ACMs that counted and identified those overvotes. The overvotes that we counted here is based on the reports that we gathered from the ACMs. Yeah. We again, that's the COMELEC commenting on the findings on the overvotes. So we don't know their basis for them to say that it is baseless. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Victor, hindi naman nakikita ng NAMFREL na magkakaroon ito ng malaking epekto sa transparency ng national and local elections ngayong taon. Anya maaari kasing mula sa pagkakamali ng mga botante na maaari nakapag-shade ng mas marami sa dapat na i-shade sa balota at tinitignan rin kung isang deliberate act na hindi magliban ng mga shade sa balota ang naging dahilan ng mga sobrang bilang na maboto. Sumasalamin na rin anya ang pagkakaroon ng datos ng overvote sa voter behavior ng mga botante at maaari na ring mangyari o inaasahan maaari pa rin itong mangyari sa mga susunod na eleksyon. Pakinggan muna natin ulit ang tinig. Angel Averia Jr., National Chairperson ng NAMFREL. Overvotes happens if, let's say, the voter makes a mistake. So he had done 12 marks and then he added another unconsciously without counting the number of marks he had made. Another possibility is it was a deliberate overvoting because he did not want to leave that contest blank. Okay? I don't know, I don't see the connection to the transparency, right? Because that's, again, that's the voter behavior. It shows the voter behavior, no? It can happen again in next elections. Sa ngayon, magmula naman sa 16 million na mga voter overvotes, ay umakyat na ito ngayon sa 18 million na datos kung saan tiniyak naman ng NAMFREL na patuloy nilang nakikipag-ugnayan sa komisyon para mailatag ng maayos ang mga datos. Samantala sa mga lugar naman na nakapagtala ng datos ng overvotes, pinakamataas na nakapagtala dito ay ang Abra. Bombo Genesis, Bombo Victor. Okay. Anong gagawin ng NAMFREL dito? Nakipag-ugnayan na ba sila sa Commission on Elections? Kasi hindi biro yung 18 million na overvotes na nabilang, Bombeya? Yes, Bombo Genesis. Yan naman yung tiniyak sa atin ng NAMFREL. Tiniyak naman nila sa atin na maging sa publiko na patuloy silang makikipag-ugnayan sa Commission on Elections para malaman kung saan nga ba nanggaling itong mga overvotes na ito at bakit umakyat ito sa ganitong kataas na bilang. Dahil gaya nga ng sinabi mo, Bombo Genesis, ito ay hindi biro dahil maaaring mawalan ng bisa yung mga balota na ito dahil lamang doon sa naitalang mga overvotes o overshading doon sa balota, Bombo Genesis. Balikan ko lang yung nabanggit mo kanina na posibleng, yung may mataas na overvoting. Abra, ano pa yung iba? Part ng Mindanao? Tama ba? Yes, Bombo Genesis. Meron din mga bahagi ng Mindanao na naitala, particular na sa Maguindanao, Del Sur at Del Norte. Ngunit tinitignan pa rin nila yung bahagi ng Norte dito sa Luzon. Dahil nga, pinakamataas pa rin na nakapagtala itong Abra, Bombo Genesis. Okay, sige. Follow up tayo dyan sa COMELEC mamaya. Nariyan din si Bombo Isa. Maraming salamat, Bombo Bea. Live mula dito sa Asia Pacific College, Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita para po sa mga NBA fans, mga kabombo, malapit na pong matapos ang season. Malapit na ho nating abutin ang finals
Inaabot pa po ng Denver Nuggets ang serye nito laban sa Oklahoma City Thunder matapos itong dominahin ang do-or-die Game 6 at ibulsa ang double-digit lead sa pagtatapos po ng laban 119-107. Pinangunahan nitong si three-time MVP Nikola Jokic ang Nuggets at nagbulsa ng 29 points at 14 na rebounds sa loob po ng 41 minutes na kanyang paglalaro. Hindi rin nagpahuli ang dalawang guard na sina Jamal Murray at Christian Brown. Nakapakumamada ng all-around performance sa do-or-die game at 23 points at 11 rebounds ang ambag nitong si Brown habang 25 points, 8 rebounds at 8 assist naman ang ginawa nitong si Murray. Bagaman kumamada ng 32 points itong si Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander, hindi pa rin ito sapat para dominahin ang laban lalo na sa second half kung saan gumawa ang Nuggets ng third quarter scoring run sa pagitan ng 30-21 upang burahin ang 3-point deficit sa halftime. Sinundan pa ito ng Nuggets sa huling quarter hanggang sa hawak na nito ang 14 points sa kalamangan sa pagtatapos ng laban. Hindi napigilan ng Thunder ang pagkamal ng Nuggets ng 27 free throws mula sa 32 na iginawad ng mga referee sa kanila habang tanging 10 free throw lamang ang naiganti ng Thunder. Sa kabuuan ay umabot sa 28 fouls ang itinawag sa mga player ng Oklahoma. Babalik naman sa home court ng Thunder ang serye upang salyuhan ang 7-game series sa pagitan ng dalawang kupunan. Ang sinumang mananalo po sa pagitan ng dalawa ay makakaharap ang naghihintay ng Minnesota Timberwolves sa conference finals ng NBA. Mula doon sa bahagi po ng NAMFREL kanina ay dadako ho tayo dyan sa may bahagi ng Commission on Elections. Nariyan si Bombo Isa Cotoner para sa ilan pang mga development itong nakalipas na May 12 elections. Bombo Isa? Bombo Genesis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na may tuturing niyang 85% ang naging pagsasagawa ng komisyon ng 2025 national and local elections mula sa paghahanda, araw ng halalan hanggang sa pagbibilang ng mga boto. Kasama na riyan, Bombo Genesis, yung registration of voters hanggang dun sa pagtangkilik sa early voting hours sa araw mismo ng halalan. Anya, maraming i-improve katulad ng electoral board trainings, ayusin ang technology na gagamitin sa halalan at kung saan mismo ginaganap ang mismong botohan. I-improve pa nila ito sa mga susunod na halalan. Yan ang pagtitiyak ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ito naman po, pwede naman po namin bigyan ng kahit na 85% ang COMELEC. Mas mataas naman ang konti doon sa 80% ni NAMFREL. Baka naman po pwede ipagkaloob nyo na sa amin yung 5% man lang. Yung 15% po doon ay ibigay nyo na, okay na po sa amin yon. Ayun yung 15% yun na yung paghihirapan namin sa mga susunod pang eleksyon. At least 85% po masasabi naman natin kahit paano na naging maayos yung paghahanda natin magmula sa registration of voters, magmula sa ating pong paghahanda preparatory sa eleksyon at ito pong pagkatapos naman itong eleksyon. So meaning to say yung 15% ay talaga madami pa pong dapat pang siguraduhin. Lalong-lalo na po yung training ng ating mga electoral board members, lalong-lalo na po yung paglugar, venue kung saan tayo nag-hold ng election, lalong-lalo na po yung technology, kinakailangan nag-i-improve lagi kasi nga dapat na-i-enhance ang voting process because of technology. Samantala, sa iba pang balita, Bombo Genesis, sinanunsya rin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na kasunod ng paglalabas nila ng National Certificate of Canvass kahapon kung saan ipinakita na nila kasama yung ranking ng mga nanalong senador, pati na rin yung sa party list. Bukas ay ang magiging proklamasyon ng mga nanalong senador dito sa may Manila, the 10th City Manila Hotel. So magsisimula yan, no, yung magiging proklamasyon ng ating mga nanalong senador ng 3 alas 3 ng hapon dito sa the 10th City Manila Hotel. So aasahan, no, na talagang darating yung mga kamag-anak dahil ang inilaan ng Commission on Elections na iimbitahan bawat nanalong senador ay nasa 10 to 15 person ang pwede nilang dalhin dito sa Manila Hotel. At kaugnay pa nito, no, Bombo Genesis, Bombo Victor, nakapag-send o nakapagpadala na rin sila ng mga invitations dun sa nanalong 12 winning senators para sa ngayong 2025 national and local elections. Samantala, yung para doon sa party list, no, Bombo Genesis, inaasahan na sa Lunes ay mapoproklama na sila at titignan pa natin kung ano pa yung mga impormasyon na ibibigay sa atin dito ng Commission on Elections pagdating naman doon sa proclamation ng party list. Pero yung para doon sa senador, ito ay gagawin na bukas, Sabado, Mayo 17.
So, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Tomorrow, inihintay na lang namin yung formal na recommendation ng Supervisory Committee, pero we were informed they will recommend to proclaim the 12 winning senatorial candidates base sa ranking kahapon, and we will have to have the proclamation by 3 o'clock tomorrow. Mula sa National Board of Canvassers lungsod ng Maynila. Bumisa. Yes, Bombo Genesis. This morning nagpatawag ang NAMFREL ng press conference at isa sa mga nabanggit nila dito, from 16 million yun ang dati nilang nababanggit or initial na sinasabi nilang overvotes, umabot na ng 18 million. May statement na ba dito ang COMELEC so far? Bombo Genesis, no, ayon dun sa sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kahapon, titignan pa rin nila itong figures na inilabas ng NAMFREL nga, dahil nga para sa kanila hindi talaga nila alam kung saan ito nakuha ng NAMFREL, kaya makikipag-ugnayan sila actually dun sa election watchdogs, pati na rin doon, hindi lang sa NAMFREL actually, Bombo Genesis, pati dito sa PPCRV para doon sa kanilang election assessment. At actually mamayang hapon, no, Bombo Genesis, mag-meet, no, ang NAMFREL, PPCRV at COMELEC para pag-usapan, no, yung mga nangyari dito sa ating election. So baka ma-bring up nila yung data na yan, yung 18 million na yan, pero kasi para sa end ng COMELEC, wala silang nakikitang basihan kung saan nanggaling yung figures na ito, o baka ito ay parang ano lang nila, estimation lang. So yun yung pag-uusapan nila dito, no, pag dumating sila mamaya dito sa may Manila the 10th City Hotel, Bombo Genesis. Okay, sige. Makibalita tayo sa anuman ang magiging kinalabasan nitong pag-uusap nitong tatlo. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Boysa. Mula sa National Board of Canvassers lungsod ng Maynila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Meron na lamang po tayong 18 minutes bago sumapit ang launa-hunang hapon. Ang Bureau of Internal Revenue tututukan naman na babantayan at yung mga residential area na may illegal na itinatagong mga vape products sa loob po ng kanilang mga bahay. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag na Bureau of Internal Revenue na kanilang tututukan mabantayang maigi ang mga negosyong nagtatago ng illegal na vape products sa mga residential areas, kung saan nais nilang bigyan pansin at atensyon ang pagmamalman pati sa mga kabahayanan na may ulat sa kanilang tanggapan na nagtatago ng mga produktong hindi legal at walang binayarang kaukulang buwis. Ito mismo ang ibinahagi ng kasalukuyang Commissioner ng Kawanihan na si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. matapos ang isinagawang operasyon kamakailan. Mayroon kasi silang mga nakumpiskang higit 80,000 pirasong illegal na produktong vape sa Marilao, Bulacan na itinago ng mga kriminal sa mismong garahe ng kanilang tahanan. Umabot at nagkakahalaga sa higit 500 milyong piso ang kanilang nasabat na illegal na vape products matapos ang operasyon. Kaya naman dahil dito, mariin pang inihayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. na sila'y seryoso sa pagpapanagot sa mga negosyong matutuklasan pa nilang nag-iimbak ng mga produktong vape at hindi nagbabayad ng buwis. Narito pakinggan natin ang tinig ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Yes, ito nga sa patuloy na operasyon natin laban sa mga illicit trades at itong illegal na vape products na naglipana sa ating sa mga tindahan, sa publiko. Ngayon, nakikita rin natin sa base sa mga reports, yung mga even residential areas ay ginagawa ng imbakan para lang makapagtago ng mga illicit vape products na ito at patuloy ang pagninegosyo na hindi na lamang ito binibenta sa mga normal na brick and mortar stores. Samantala, kasabay ng kanilang pagmamanman sa mga residential areas, tiniyak ng Kawanihan na sila'y nakabantay din pati sa mga online platforms o online stores na nagtitinda ng iligal na produktong vape. Hani kasi ni Commissioner Lumagi Jr. na hindi lamang sa pisikal na tindahan nagpupuslit o nagnenegosyo mga ito, kundi pati sa online shopping platforms ay mayroong ding nagsulputan na produktong vape na hindi likal o bigong makapagbayad ng kaukulang buwis. Naritong muli si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue.
Yan ang inaalam natin, ano? Kasi karamihan din ngayon, ang daming bentahan online ng mga vape products na ito. Kaya isa yan sa nakatutok tayo ngayon sa mga online na vape sellers. Dahil gusto natin na lahat ng avenues, whether brick and mortar or online, gusto natin masiguro na lahat ng binibenta na vape products ay yung mga legal lang at yung mga Iyan naman dahil dito, nagbigay ng paalala ang naturang Commissioner ng Bureau of Internal Revenue sa publiko hinggil sa pagkalat ng mga illegal vape products. Aniyay, lalo na sa mga nagnenegosyo nito na iparehistro muna ang kanilang products sa Department of Trade and Industry para maging legal ang operasyon ng kanilang pagtitinda. Narito, pakinggan naman natin ang kanyang naging paalala sa publiko. Ang paalala po natin, again, ay siguraduhin na lahat ng mga vape products ay registered sa BIR at sa DTI at bayad ang mga taxes nito para wala kayong problema sa pagninegosyo. Mula dito sa Bureau of Internal Revenue, Bombo Grandilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagkakataong ito, dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga probinsya. Ito ho, ay mga istasyon sa probinsya. Ito ho, mga sasakyan at pasahero na antala sa pagtawid dyan ho sa pinakamahabang tulay dito sa ating bansa, ang San Juanico Bridge. Alamin natin ang buong detalye tinutukan yan ng Bombo Radio Tacloban. Pahirapan ngayon ng ilang commuters at drivers dahil sa pagbabawal na pagdaan ng ilang sasakyan na mabibigat sa San Juanico Bridge. Ilang commuters mula Manila, Samar at Leyte ang apektado ngayon sa biyahe ng magpalabas ng public advisory ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 8 nitong May 15, 2025 kaugnay sa pagbabawal na dumaan ng may mga mabibigat na dala gaya ng truck sa San Juanico Bridge. Pinapayagan lamang nila na dumaan ang mayroong 3 metric tons o bigat na sasakyan at para naman sa mga lalagpas nito ay mahigpit na ipinagbabawal ng DPWH para sa kaligtasan umano ng bawat isa. Ayon sa DPWH, may nakitaan sila na sira sa San Juanico Bridge batay sa isinagawang assessment at sa memorandum na nilabas nito lamang May 8, 2025 mula kay Secretary Manuel Bunuan kung saan ang naturang tulay ay nagdudugtong sa Leyte at Samar. Kaya ilang produkto na galing pang Mindanao, Manila at maging Samar ay nakistandby lamang sa entrada ng tulay dahil sa mga mabibigat nitong dala. Apektado na rin ang ilang commuters gaya ng mga bus na bumabiyahe papuntang Samar. May ilan-ilan naman ding nag-alok ng libreng sakay gaya ng ilang senior citizen na malapit lamang sa pasukan ng tulay nakatira. Binuo ang tulay noong August 1969 at tatapos noong 1973 sa ngayon ay 53 years old na ang tanda nito. Samantala, ayon sa DPWH Region 8, maaring makipag-coordinate ang mga sasakyang lumalagpas ng 3 metric tons sa Philippine Ports Authority o PPA gamit ang RORO sa mga mababanggit na lugar gaya ng Tacloban, Calbayog, Katbalugan, Biliran, Ormoc, Maguinao, Calbayog, Samar, Ilongos, Maasin, Naval, Palumpon, Kalubian at maging ang Villaba Port sa mga gustong lumabas o pumasok. Dagdag pa ng DPWH, aabot sa 800 milyon ang maaaring magamit na pondo sa pagsasaayos sa naturang tulay. Sa ngayon, wala pang inalabas na detalyang DPWH Region 8 kung kailan matatapos ang pagsasaayos ng tulay. Pero panawagan ng ilang drivers at commuters ay sana matapos umano kaagad dahil sobrang apektado sila sa kanilang trabaho. We would like to call our the cooperation understanding for the general public to cooperate because what we are after is the general safety of the road users, the bridge user. So we have imposed this load limit of San Juanico due to its deteriorating condition. Recommended roads for you, for the passengers, we can still use the bridge but then using the van. So, but then for the truck loads, truckers, we need to use the RORO ports. So thank you so much for your understanding. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Diyan pa rin sa bahagi ng Visayas, maraming kaso ng vote buying na itala sa Western Visayas sa 2025 elections. May paliwanag po dito ang Commission on Elections. May update ang Bombo Radio Iloilo.
Inamin ng Commission on Elections o COMELEC Region 6 na maraming ulat ng vote buying ang natanggap sa Western Visayas noong 2025 elections, ngunit hindi ito naaksyonan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Regional Director Dennis Ausan, kanyang ipinahayag na ito ay dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya upang mapatunayang totoo ang mga aligasyon. Ayon sa kanya, ang mga reklamo ay naipadala sa pamamagitan ng text messages, tawag sa telepono, emails, pati na rin sa National COMELEC Office, Committee on Kontrabigay at maging sa Malacanang 8888 hotline. Ngunit ang problema ayon sa kanya, karamihan sa mga ito ay malabo at walang sapat na suporta. Dagdag pa ng opisyal, naglabas siya ng mga memorandum sa mga election officers upang magsagawa ng investigasyon. Ngunit kung hindi kompleto ang reklamo, wala itong legal na basihan para sa legal na aksyon. Nilinaw din ito na ang mga ulat na may kompletong dokumentasyon tulad ng mga larawan, videos o mga sinumpaang salaysay ay naipasa na ng Regional Office sa National Committee on Kontrabigay para sa posibleng pagsasampa ng kaso. I issued memorandum to the concerned election officer to conduct further investigation. Pero kung dokumpleto, then I issue show cause order. And several show cause orders have already been issued by my end for them to explain. And then we receive complaints. Kompleto in the sense, under oath pa, with all its attachments. Then, based on our rules, i-forward ko na sa National na Committee on Kontrabigay for them to process and eventually file the necessary claim. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang mga ilang negosyante umano na gumagamit ng smuggled vaccine upang malabanan ang bird flu. Ay niyan na nakadiskubre yan ng Philippine Egg Board Association. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Legazpi. Ibinunyag ng Philippine Egg Board Association na nakatanggap sila ng mga ulat na mayroong ilang mga negosyante ang gumagamit ngayon ng smuggled vaccines. Ito ay upang maiwasan o makontrol ang bird flu sa pagtama sa kanilang mga alaga. Ayon kay Philippine Egg Board Association President Francis Uyihara sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kung hindi papabilisin ng pamahalaan ang legalisasyon ng bakuna laban sa bird flu ay posible itong magdulot ng mas malalang problema. Anya, dahil hindi pa available sa merkado ang bakuna laban sa sakit, ay bumibili ang ilang mga negosyante ng smuggled vaccine sa mas mataas na halaga. Paliwanag ng opisyal na malaki ang halaga ng poultry industry, kaya nababahala ang iilan na oras na tamaan ng bird flu ang kanilang mga alaga, ay posible itong magresulta sa pagsasara ng isang buong farm na magdudulot sa pagtigil ng operasyon. Dahil dito ay hindi na umano makapaghintay ang ilang mga negosyante sa aksyon ng pamahalaan. Dagdag pa ni Uyihara na isa ito sa mga dahilan kaya marami ang hindi na nagre-report kung tinatamaan ng sakit ang kanilang mga alaga. Ang mga farmers dahil po sa kagipitan, gumagamit na po ng mga smuggled vaccine. No? Yun po ang kinatatakot natin na baka maging dahilan pa ng mas lalong paglala ng ating problema. No? Pero ito pong pagpapatagal natin ng legalization o yung availability ng commercial AI vaccine, meron pong ibang kumikita dito sa mga smuggled vaccine ito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan sa may Northern Luzon update po tayo dito sa binatilyon na brutal na pinagtataga dahil ho rito sa away sa puso umano ng saging. May update po dyan ng Bombo Radio, Tugigaraw. Nasawi ang isang 16 na taong gulang na binatilyo matapos pagtatagain ng isang lalaki sa barangay Agaman Proper, Baggao, Cagayan noong hapon ng Miyerkules, Mayo 14 taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima na si Mac Aaron de los Santos habang ang suspect ay si Joel Robles Vidal, 35 taong gulang at parehong residente ng barangay Alba, Baggao. Ayon kay Police Captain Vicente Orquilla, nakatanggap sila ng tawag mula sa kapitan ng barangay bandang 3:30 ng hapon ukol sa karumal-dumal na insidente. Sa investigasyon ng pulisya, lumabas na matagal nang may alitan ang biktima at ang suspect
kaugnay sa umano'y pagnanakaw ng biktima ng 2 sako ng puso ng saging. Nadagdagan pa ang galit ng suspek matapos siyang kasuhan ng physical injury ng mga magulang ng biktima sa kabila ng kanyang paniniwalang siya ang tunay na agrabyado. Kaugnay nito, nagkataong nagkasalubong umano ang 2 sa kalsada, sakay ng motorsiklo ang biktima at nasa kulong-kulong naman ang suspek. At doon ay hinabol ng tabas ang binatilyo at tinadtad ng taga. Nagtamo ng 6 na taga sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima, partikular sa kanyang leeg, paa at kamay. Matapos ang insidente, voluntaryong sumuko si Vidal at inamin ang krimen sa mga otoridad. Masakit yung loob ng suspect, ma'am, dahil parang nabaliktad na siya. Siya pa yung nakasuhan. So, nung time na nakita na sila, itong pangyayari ng kahapon, yun na yun, ma'am. Nakita niya, hinabol niya, binangga niya yung sasakyan ng biktima. At doon sa pagkahulog ng biktima doon sa motor niya, ayun na, hinabol ng tabas o yung long bolo, yung biktima nung nadapa po yung biktima po, ma'am. Doon na niya pinagtataga sa iba't ibang bahagi, parte ng kanyang katawan. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzelea Duran para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station o 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download yan via Google App Store o Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo via yung kanilang sarili ding mga social media pages. Halimbawa, sa Mindanao area para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Region 11 o dyan po sa may Davao Region. Nariyan po ang ating Bombo Radio Davao, mga kabombo. At para ho sa mga taga Cagayan de Oro, no, nariyan din po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa mga Butuanon, meron po tayong Bombo Radio Butuan. Sa mga taga riyan po sa may Sarangani area, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Ang Kabombot Caster Nation, marami pa ho tayong mga istasyon dyan sa may bahagi ng Mindanao kung saan maaaring masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Para ho sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood. Ang mapapanood nyo na ho ang Bombo Radio Malaybalay. Habang sa mga Chabacano naman, mga Kabombot Caster Nation, masusubaybayan nyo na rin ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga Zamboanga o sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at dyan ho sa mga nasa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan naman ang Star FM Cotabato. Sa pagkakataong ito, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests.
and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. At maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Standard time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Cham Blanco Hover. Pila ka mga suga dito sa may Esplanade 1 kag Esplanade 4 wala na nagasiga matapos kagin pangkawat sini ang mga wiring. Pati wiring sang suga para sa mga Esplanade naton ginapatos na sang mga kawatano. O ti magamo sini do makaulugot man kag kun makabati ka sang kasubong sini nga mga impormasyon daw kasubong iyang mag-ibwal mang-imo sini iyang emosyon. O gani pero pasensyahan nyo na lang ko kay subong maibwal ng akon sini nga emosyon sa intro pa lang. No, dapat sini nga mga tawo no kun madakpan ini mga kawatan panglitsonon na lang. O katulad blas ng ambal ni former Presidente Rodrigo Duterte, no, ipang tagbong na lang ni Manila Bay to kag ipakaon sa mga isda to kag bagis kag buaya. O proti kutob lang da ang pag-ibwal sang emosyon ta kay ti kung kaisablado kay linet tagid nga amot ano nagatulod sa paminsaron sini mga tao nga magpinangawat kag magsagad iya ka pang halit sang propiedad sang gobyerno. Binutangan na dagani isang suga para nga safe dira ang mga tawo nga nagakadto sa Esplanade mga biyan nga mag-uloy ehersisyo, magpahunay-hunay. No, tapos halitan niya sining mga kawatan nga sa isang tawo. Check ta bala si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Nakabaton ang talatapan sa General Services Office o GSO nga wala nagasiga ang pila ka suga sa Esplanade 1 kaga 4 bangod gin kawat keno ani Bombo Cham ang wire sa aton diri gin pakigangutan ang head sa General Services Office nga si Engineer Neil Ravena iya diri gin payag nga ang mga ginpangkawat diri nga wire sa nasambitan man nga area sang Esplanade ang sa power source gate sa likod sang comfort room sa isa ka circuit gid ina siya kuno Bombo Cham kag ginkuha ang sa may wire sa may panel board that is why nga hindi lang man isa ka street light ang nagasiga dara sa o kun wala nagasiga sa bahin sang Esplanade 1 kag 4 kundi pila gid ina siya ka hilera Bombo Cham. So na tisingan naman doon na kaagit kita last time abi naton Bombo Cham do wala lang balasang or napatay lang ang suga pero gali amo na to gali ang time nga nakawat ang wire sa may bahin man sa Esplanade 1 kag 4 kay based diri sa iya kay Engineer Neil Ravena sa subong ang ginoobra na lang din nila is kina-refer na lang nila sa City Electrical Engineering District kay kay Colonel Garbanzos kay iya na siya Bombo Cham kapos mo ang iban man nga green card nga nagabantay dara kay usually hasta 11 PM doon nagagapang sita na ina siya Bombo Cham ining mga green guard dara sa bahin man especially sa Esplanade 1 nga ginabantayan kay ginakordonan bangod may mga iban dara nga nagasayo man sa may area Bombo Cham ting iban normal lang manda nga mag-agi kay iban naga-jogging this oras naman sang gabi kay amo lang man abing oras nga maka-ehersisyo ang pila ka mga Ilonggo diri sa bahin sa siyudad ng Iloilo apang kay hindi lang kano ni Bombo Cham una nga best nga natabo nga nagkaladula ang mga wires dira kay ginapang gabot gid bala
Bombacham kag nabalaan nila magdistrong kalman sa area. That is why nga nagkaladula dito sa nasambitan man nga parte sang Esplan 1 kag 4 sa subong pakigangot na ini sila sa katapo man sang Posmo, subong man sa kapulisan sakop sang area, and dara man sa bayan sa Electrical Engineering District agud nga ma-repair na ining suga or na-repair na gani kuno Bombacham ining suga. And hindi naman huol para sa mga nag-aagi dira nga iban ginagamit na sa shortcutan halin sa may area sang Mandurriao padulong diri sa may lapas Bombacham may mga obra ini sila dara na lang sila gaagi agud makapuli bala Bombacham kag ang mga nag-exercise amo na nga sa subong ginatan-aw pa din nila kung sino ining mga nagapangwa pero based dara may ari naman di nga lihok ang Public Order and Safety Management Office kag padayon ang ilang coordination man Bombacham. Pabati bala naton ang ato nang interview kay Engineer Neil Ravena ang head sa General Services Office. Nakabato na ko complain from my personnel nga ara naka-assign sa Esplanade 1 kag Esplanade 4 no. So ang report sa akon nga part sang Esplanade 1 and 4 wala nagasiga. Sang gin-check sang akon personnel, it's because nga may gingkawat nga wire no sa aton nga power source, sa aton gid power source dira sa likod sang atong comfort room sa Esplanade 1. So we need to restore, gin-refer ta na sa City Electrical Engineering District para nga ma-restore no ang ining nga power source kag mapasiga na tong karong gagabi. Pinakabilog yung street light wala na Isa gid ka circuit no. Kay ang ginkuha ginilaya ang panel board sa panel board gid nga mga wires. Isa gid ka circuit no, isa gid ka long stretch sang Esplanade 1 ang way gasiga. May ano nakita sir subject kasi mga kapunuhan. Wala pa ang on the other hand gin-refer tani kay kay Colonel Garbanzos. This is the first time sir. Nga na dira-dira. Hindi it's not the first time no. Daw pila nakabeses ni. Actually si Sir Garbanzos may ginahimo na nga mga adjustments no sa mga naga-duty dira sa Esplanade. Bombacham si Engineer Neil Ravena ang head sang General Services Office. So labot man din naton ang kung ano man paano mahugot pagid ang seguridad kag ang safe mismo hindi na liwat magabot dira ang mga wire, pero although Bombacham nga kung maghambal kay bisan hindi man abi butangan sang double security dira sa may area, especially sa may mga panel board, sa may circuit dira ang mga wires kung same mismo sa mga Ilonggo na lang diri or mga nagasayo dira kung hindi paghilabtan wala man do no need naman bala Bombacham, pero sa ila kinanglan nila ang hugton na ang security kag basi may mga adjustment man diri sa bahin sa mga green guard sa under naman iniya sa Public Order and Safety Management Office Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Villara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. May mga green guards naman dira naga-duty, di ba? Galing kiti hindi taman ni sila mabasol kay kabalo ko mo banwa mga kawatan. Kung may nagabantay hindi na sila mag-atake. Kag ang kuryente nga gingkawat nila, di ba, sa CR man to kag sa likod, gabahin. No? What if abi sa ma-install sa mga wirings liwat, no? Butangan nyo abi sang do gagwa nga live wire bla. Oh? I'm sorry to say but hindi na gid eksakto kag mambal naton makailinit sang ulo kag makatalaka na ginang ginahimo sining mga kawatan. Hindi lang kay sa kawatan sang kuryente. Sa tanan nga sahi sang pagpangawat di buinas pagani itong nagkaladakpan iya sa dintos kalinog ng awat sang manok ginugulang bla kay makatindog pa sila kag makakapot pa sila sang manok, no? Sa anuman nga bagay nga pagpangawat do way gid sang maayo nga madulot kay nga man. No? For example, kung hindi man propiedad sang gobyerno ang kawaton abi, personal abi nimo nga propiedad. Pinsaraman bala Pulaw Bugtaw, pamalhas sa pangkabilugan, pagpaninguha kag pagpangabudlay para lamang iya nga maangkon mo ng isa ka butang
isa ka bagay, no? Nga ginahandom mo, now here comes ang mga kawatan, kwaon lang yan nila. Sa aton sini nga mga kabumbuti, hindi mag lain ng buot mo, hindi ka maakig. No? Sa aton sini nga mga kauturan. Galing ang isaman ka problema, kung may madakpan nga kawatan, ang nagakatabo, ever since, amo sini. For example, sa mga snatcher sa cellphone, snatcher sa bag, no? Mga terter, kag iban pang masay isang pagpangawat, kung ini silang madakpan, ang biktima abi, paglabot sa police station, ang ilalang siniiyang target is that, ibalik lang niyang gamit ko. Okay na kuya. No? Waay sang may nagapasaka or nagafile sang complaint batok sa sining mga kawatan. So, nagapaminsar ang mga kawatan nga kung madakpan kita, ibalik ta lang Makagwa man kita gyapon, padayon lang kita sa pagpangawat kag mangita kita sang biliktimahon nga hindi kita madakpan. Kung di malas na gid madakpan ta, hindi kita magdugay sa prisuan kay ibalik ta man lang ng kung anong kinawat ta. Hilway man ta sa mga masunod sini may nadlaw, so on and so forth, no? Sa aton sini makabumbo. Amo nang isa sa mga mambal man naton nga nagatolerar man sa sining pagpangawat or sa sining mga kawatan. Pero kung sabahin karon sang gobyerno, kung may madakpan sila nga kawatan, nagakadapat gid siguro iya nga pasakaan sang kaso. Kag kung sino man ang mabiktima sa mga kawatan, nagakadapat gid siguro iya nga pasakaan ini sila sang kaso. Para nga magtiner ini sila sa prisuan kag mabatyagan nila ang kapinot sang pangabuhi dito sa sulod sang prisuano. Ang iban sinigani iyabanwati. Kung natak-an agad, dipindi sila kung anong himuon sini nila Pero mo lang na, sa kung sino may install dira sa City Engineer's Office or iyasang Iloilo City District Engineering Office sa Electrical Division dira, eksperto kamo sa kuryente. Kag duway naman nato guro ginasayuhan, no? Kutob abisang sarang nga kawatan, sining mga kawatan sang kuryente, no? Sining mga ano kaninang unod sang kuryente na bumbukres. Ang do bronze na bla, ano ganina tawag sina, ang ginapakilo bla. Saway! Nan! Mumula na ginalagas nila. Kaya bisa ma-install sang kuryente, makayok, sa ano kayon, karon? Ipalabawi nyo bla sang open wire dira. Kung ano mga plastada, dabla nga kung gamitan nila kaplay, so kung ano masigabong bla, o kung makuryente sila, para kurog-kurog na yun katalaka na kinsining mga kawatan. Sa aton sini mga kabumbo. Mangkuton mo kung anong rason nga nagapangawat, mangod kuno sang kapigado, pero lang taon mong sitwasyon niya, dako man niya lawas. Amo ni nami, dudugsingon mo. No? Ang kung si bumbupaw pa blang, ang bali bumbupaw kang ginasako, na, umul-umul bla, di bla bumbupaw. Amo ni nami, dudugsingon. Mga klase ng tao, mga kawatan. Pati kawatan sa gobyerno kung may madakpan din natin, mo na. Anyway, sa aton sini nga mga kuturan, kung may mabiktima man sang kawatan, madakpan ng kawatan, kag ma-recover, para nga maliksyonan naton sila. File na naton sa nagakaigo, sini nga complaint. Para nga makatiner siya sa prisuan, mabatyagan niya kung ano to ang sitwasyon sa sulod sa prisuan, kag sa mga gwa sulod sa prisuan, nga ang kaso pagpangawat, mas nami guro kung tipuno ni sila kag hatagan sila sang nagakigo man nga pagdumdum kada Nobyembre 1. Do muna lang na ang
do solusyon guro para sa ila sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung kaisa do budlay na gidman siling ibanwa nga batunon mo kag makambal kitabla sang malain sa aton sinisig kapariyo kung isang ginainulsulal man na naton. Pero the fact nga ining mga kawatan ang ila siniya nga ginapang target ang pinangabudlayan gid sila sinisig kapariyo mo. Ti madamo man sang pamagi agod nga kung ang ginarason sini madakpan sila kag pamangkuton sila nga bangod sa kapigaduhon. Kadamo man sang pamagi agod nga mabatuan ang pamigado pinagis pagpangita sang tarong siniya nga trabaho. Di ba? Galing kiti ang ilaya sa unod sa ila sini nga pinsar pahapos. Pahapos at expense ang kapital sini nila kulba. Halita nila isig kapariyo nila. Kawato nilang mga pinangabudlayan to nga mga pagkabutang gamit. Kag sila mapahapos lang. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti may pipilaman kita ka mga nakilala through Rogues Gallery kag na-meet personal sa tong tsimpo nga naga-duty pakitas patrol nga mga gabunan nga kawatan. Ti paisipon mo sila sa ila tudlo, ti hindi na pulo. 9.5 na. Ang iban sini 8.5 na lang. Pero padayon sa gyapon sa ila sini iya nga malain nga buluhaton. Why man sang rehabilitation iya sa mga makawat abi no? Sa aton sini nga mga kabumbo. That is why nga ti sa liwat, pulo pasensyahan lang ko kung namo na ang mga tinaga nga ginapangbuyan ko kay siguro ikaw kung naka-experience, ikaw nga nakawatan ka. Mainit man ang imo sining ulo. May buwal man ang imo sining emosyon. Kapin pagin karon iya sa aton sini makuturan ti hamakon mo sina nga pagpatahom sang mga esplanad naton ginagastuhan kag ang mangin pulo sini way naman sang liwan kunti kita man nga taga syudad sang Iloilo kag iban sini abi diri Banwa nga nagadayaw sa syudad nga nagpadulong lamang sa syudad sang Iloilo para mapakita diri ang ginapabugal sini nga mga esplanad. Di ba? Para manik kuntani sa aton, hindi nga kuntani, para gid iniya sa aton sinitanan, para sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, may lugar ikaw nga kung sa diin, makauloyersisyo ka, may hayon-hayunan ikaw dira, no? May lakat-lakatan ikaw, overlooking sa Iloilo River, bisan hindi man pulo priska, proti, kung makakadto ka dira nga way sang init kag magdapyada nga hangin kag magdinhawa ka dalom lumambal ka man bawari mo nga hangin nga priska. Ti karon dulom na dira sino pa nadabi maagi? Nagaimbitar lamang ina sang mga hurong na naman nga magplastar dira, magpinang-hold up. O kung hindi gani ining mga nagapabangkaw bla. Plastara naman to nila kay dulom to, tapos sa siot damo sa nga tanom. Kag dito naman mahambal nga pang bangkawa ako. Ti kadamo lang sang hindi maayo. Nga posible matabo kun dulom sa aton sini nga mga kulturan. Ti kuti mamansahan naman ang maayo sini nga imahi sang esplanad nga ginahimo iya karon nga lugar kung sa diin dira nagapang-hold up, may mga naga-rugby, suyop marijuana, so on and so forth, may mga binangkawanay, may litsunanay nga nagakalinabo dira. Ginawa sa aton sini mga opisyalis ka patahom sila dira sa aton sini may esplanad, sa aton sini nga syudad pangkabilugan. Halitan lang yan sining mga malaing nga klase sang nga tawo pinagis pagpangawat kag magdulom na dira. Ti mas mayo pagurokon katulad sang iban sini nga mga nagaklinabo nga krimen
mas mayo siguro nga ti mapagwa man sang statement diri si Mayor Jerry Treñas nga magahatag siya sang reward sa kung sino makatudlo, maka-identify sa sini mga kawatan sang kuryente. Oh. Pati nakahalit dira karon niya sa aton sini may esplanade. Hindi lang niya kuryente ni napangawat nila. Yang iban sini, sadtong tsimpo, pati ang mga basta mapuslan, pwede pa kilo, grills, ano nang tawag sa dra? Ginapang lagari, maninila, kag ginapang pakilo. Tiyamakon mo sa banwa. Imbis kung tani, nga magpangita, sang remedyo general, para nga ila sini iya nga pagpangabuhi, maayo, eksakto, patas, ipakaon nila sa ila sini kabataan, pinangabudlayan nila or halin sa ila sini pinangabudlayan, hindi kay nagikan sa ila sini kinawatan. Mas maayo guro Mayor, may reward kita kung sino makatudlo to sa mga nagkawat sa wiring to sa may Esplanade 1 kag Foro. Kag ipapriso sa aton sini nga mga kabumbo. Parang may kadudlaan man bla. 21 minutos na nakaligad sa takna sini nga. Launa, pagbalik naton na banwa, dugang ang mga balita kang impormasyon, election-related incidents sa Western Visayas nagdubo. Subong iyang tsimpo sa eleksyon, kag hypertension sa mga kabataan, nagtaas sunod sa Department of Health. Balikan tayo ni matapos sa pinaka-importanting mga panumdum oras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduha. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Ang task force on anti-illegal squatting and illegal structures or task force anti-squatting and illegal structures sa unit dismayado giniyo kay sang tsimpo kuno nga nagpamilit ang mga tinawo sa mga politiko, no? Dumudamo sila. Pero sang tsimpo na nga baklasan ay kag pagpanghimo sa ila sin mga campaign materials,
Why da kuno kita hambal ni Kaplab Joy ang mga tinaho sining mga politiko? Di sila na lang pangakas ini. Naglabot sa duwa ka truck ang ila sining nga natipon. Ang GSO kag ang asisyo mo ni nagapartneranay sa pagpangkakas sa mga tarpaulin palibot diri sa syudad sa Iloilo. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Joms or Bombo Jomar, please go ahead. Aminado anti-squatting and illegal structures unit o kon asisyo nga nabudlayan sila pagkuha sa sining mga tarpaulin sa politiko. Kasunod man ni sang ginpatikayon sining Uplan Baklas sang nasambit sini karon niya nga opisina. Sunod diri kay Mr. Labjoy Senilia ang head sang asisyo iya diri ginpahayagan ti apisar may mando ang Commission on Election sa mga politiko, no? Pangkakson ang ining mga tarpaulin o kon mga election paraphernalias pangkakson Bobucham, no? Tido kasubong kuno sa tungdan nga sila lang niya ang nagapangkakas, no? Bahin karon sang sa bahin karon sang dad sang All right. Standby kay medyo mapropinot ang linya ni Bombo Jomar Villa. Balikan ta siya sa dili lamang manugay diri man sa aton sining pagpangalagad. Kagapon gani si Engineer Neil Ravina nagpahayag nga mga pila lapit man to sa pangkabilugan sa ila sining operation. Lapit 4 ka tuniladang ila sila nakuha. Subong may duwa naman ka-truck nga dugang ang task force asisyo. Balikan ta si Bombo Jomar. Bombo Jomar, please come back. So mo to hambal ni Sir Labjoy nga daw sila lang yakudong nagpangkakas. Babot sa apisar gati by mando niya sa Commission on Election nga pwede na nila mamatamat, no, ang ila sining mga campaign materials after sang eleksyon nagdaog man na o kon nagperde kati sila ya ang nagpangtapik sa mga public place, no, kaangay sa sining mga no, sa area karon sang mga common poster area, no? So doon natapos na niya. So ang ginapaligban pa karon sa pila ka mga area na lang kaangay sini sa mga private nga mga property, no? Bombocham kag sa pila ka mga establishmento kay do medyo damo pa karon ang wifi na pangkakas sang assist ako nakabahin karon sang anti-squatting and illegal structures unit. Suno sa tungdan madasay kuntani ang pagtrabaho kung nagabuligay, no, kung magbulig man abi ang mga grupo yasang politiko, hindi man niya hambal nga ti mismo gid ang politiko mangkakas kundi ang mga tinawo sini nga nagpangtapik man Bombocham. Aminado mas man mayo pagid ko na ara man ang politiko Bombo Jomar. For example, labi perdido ka nga politiko. Tapos buligan mo to imo sini nga mga supporters, mamaklas ka mo sang inyo sini nga mga tarpaulin or bisan hindi pa inyo sini nga tarpaulin. Kung may amo sina iya, bilog ang bumuanay sonto, dayaw-dayawon kung gid siya. Para tandaan sa isang tao, sunod niya nga padlagan, basi pa lang kung magdaog na siya. Galing kiti no, boss naman sang GSO kag task force asisyo do ay naman Oo. So amo gani na, no, basi kun hulat pa nilang deadline kay tibuas pa man mag 5 kadlaw mo kay 5 kuno kadlaw to ang ginhatag sang COMELEC. Bombocham, no, sa pangbaklas sini sa sining mga tarpaulin. Mo to na mention diri sa tungdan kay tibuas mag 5 sa kadlaw don digit kuno nila ni marapalan kay damo pa kuno sa mga nagkalabilin diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ti panawagan niya kung hindi lang man nga mga politiko, mga pumuloyo na lang kung na magbulig pang baklas man Bombocham kay ang iban sini ginapangayo Manila, ginahimo trapal o kontabon man abi, Bombocham porte damo pa man niya, no, sa mga nagkalabilin nga mo nang ginapa-confiscate sa subong nagdangat na sa duha ka mga truck ang natipon ni sang asisyo. So tipono nila ni tanan hasta nga magdamo kag isahon na lang katingob, no, dala to sa may kalahunan. Bombocham buhay man ya sang dogin abi, no, dogin mando abi kanday Sir Labjoy ngati ang mga campaign materials pang recycle. Bombocham do ka ngay sa probinsya nga dogin nahimo nila ni nga daw bag. Bombocham ngati sudlan sa mga bagay amo nang ila sining may ara man kay si gani nagambal si
tawagan ni Engineer Neil Ravena naghambal nga ang pwede ma-recycle, pwede mahimo sa mga bags. May may ginabagsakan to sila nga mga association sini sa mga nagapang recycle dito man sa may area sang Kalahunan sa distrito sa Mandurriao, Bobo Jomar. Ati mayugid kay amo to nang balik sa Labjoy kay diretso na nila ni Kalahunan mo. So may mga team man to ya siguro nga tinag-receive sina sa kumpanya mo pa nga mangin mapinuslanon sambit siya ng mga bagay. Aribla no ang kabahin sang interview sa Bombo Radio kay Labjoy Sanilla. Mga susugdaan 2 ka truck. Ang nakuha pala namon. Sa nung umpisa ni Kap? Sang Martes, Merkules, Wibes, Bernes, 4 kadlaw. 4 kadlaw. Din nga mga area Kap? Libot ni kaya may tanan kay may tawo kita sa kada district by district. Kung hindi pa ginamon maubos ang sa ka-district ang Lapas, ang Bugawa, Lapas, Miaro, kami pong sa mga punta sa Guwaway pa naman maubos. Kaya ang ginapauna kung kita sa National Road, sa mga highway. Ano nga mga tarpaulin ni? National, local, or ano? Sa Rakot. Sa sari lang? Oo, ito na account kung tagpilan. Oo. So di ba, ano ang plano? Sini kay didirigin tipon sa opisina ta? Tingbo na mo ni parang hindi makabito nga kadapon madulong kami sa Kalahunan hindi ting patingob lang di parang dungan namon dungan lang haboy sa Kalahunan. Okay, di ba naghambal man ang COMELEC sa mga politiko black up na daog manood perde panghimso nila ilang mga tarpaulin sini no? Kamo nakita nyo man nga daw nagabulig man sila? Sa amon daw wala kami kabatyag na may nagpangkakasa. At sige lang way kaso buligan lang namon. So bali tip mo ano adlaw gi ka mo operate sini? Oo, adlaw gid do. Di base may nagkuha man sa ila pero wala na namon nya mabatyagan. Base may ara man nya politiko nga nagpakakasa ila nga mga tarp. So bali may mga nabilin pa kada sino ni nga mga tarpaulin Kap ano nga grupo? Damo sa Lakot pa. Sa sari. Lakot pa. Kung galing take isa ang sa private way naman kami gakwa. Basta ang sa national road kag sa local road na pamatamat ko nako. Asubot silingon sa mga private nga mga kudal ni hindi nyo na pwede makakuha. Ginayo lang namon kung gusto. Ginayo. Kung hindi nila pagpakwa. Mayara man niya nga tao ganyan hindi pakwa kay balan ko iyagin niya tao mo sila lang mo na makuha. Para yung gusto mo pakuha na lisensya na maubos namin po. Okay. So sa mga hindi man budlay pang kakson Kap or sa mga tinawo nyo be no? Hindi man. Hindi okay man. lang. Mga budlay kay mga plastic ang iban mo laka. Lagi lang nagawa nga tarp. Mapos na lang pagkakason. Mapos mga kasay sa malapik. Ayun na problema. Katas naman lang mo no? Katas naman lang. Why man nabi man do si Mayor kung i-adapt itong siya ka province nga do pang-recycle man nabi Kap kung ano? Way pa sa instruction. Way man no? Porte kung i-recycle pwede gini no? Payman? Segregate naman namon to kung namon ang i-order sa. So plano na to na di pagid nga ma-district Kap ang do sunod naton nga i-operate? Ang haro pa ang damo. Pero nakita ko to sa may mga poste lain na hindi naman niya tarpaulin ka politiko. Ano naman? Advertisement naman to sa Maxim na amo man to putang naman. Nila sa poste. Business advertisement. Nakuha namon to ginbutangan naman ti baliko naman namon. So do OT naman obra naman nga moliwat. So sige lang. Ano mo na abi. Panawagan yung Levy Kap mera sa mga politiko or sa mga pumuloyo sa syudad? Panawagan ko lang maayo naman ganito sa mga private bala nga mga balay kung may ara pa dahil sa inyo pwede nyo naman kakason kung gusto nyo liugon gamit okay man kami buligan man naman kamo pangkakas kaya ang tao taga-lisensya man kung pwede makakaso kung hindi kung gusto nila o kung hindi. So bali may timeline kamo Kap kaya bal nga daw after election 5 days no after election. So bali sa Sabado buwas do mo nating deadline may timeline kamo sini nga may timeline na kami pero hindi naman maubos. Hindi mo boss. Hindi naman maubos. So minado kamo nga tabak damo gid. Damo hindi naman maubos sa 5 kadlaw. Politiko magbulig kung tani ang mga tinawo ka mga politiko kung sino nang panapekto siguro do man dasig Kap. Tani Mabay mo kami binuligay lang kita. Total tapos naman ang eleksyon ang balata naman doon sino nagdalaok kinanglan kung may mga inlebot ko pwede. Mabay pa nga maghinom mo na aton nga syudad sa Iloilo. Sa mga naperde mambal nila nga dito ang naperde do di no nila guro pagkuan Kap kay perde na sila mo. Oo, dito sige lang binuligay kita para sa kauswagan sa aton nga syudad. Sige.
Bujomar? At pati skill. Alright, thank you again na Bombo Jomar Avilla sa imo sining nga report. Bala naton dumidyo pro pinot dira karon ng imo sining nga signal sa iwaman sining area. 34 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Di kabay pa nga basi sa ulihing adlaw sa nga kakasining mga campaign na materials may mabulig man dira nga mga tinawo sa nga mga politiko. Sa aton sining nga mga kabubo sa mga nagdalaog kag nagkalapirde Kasi kung may harap pa man dira sila lihugon. 35 minutos ang nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan na Bombohana sa Udto. Standby kay i-check naman naton this time balita ni Bombohana andasa ang PRO6 nagpahayag diri nga subong iyang election season or sang nakaligad sining election sa tong tuig or sang Mayo 12. Ikumparar mo kuno sini Banwa during the election period, no, mas nubo kuno ang election related incidents sa Western Visayas. Ipanggid nimo sa iban sining tuig kag halong gid sa mga ginikanan atensyon dapat panilagan yung gid kag i-monitor mga ginakaon sa inyo sini iyang mga kabataan, particularmente no kamo man mismo kay nagabata ang pangidaron sang ginatapikan sang balatian sining hypertension. Mga balita with the Bombohana anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Bombo Cham una diri sa Police Regional Office sa diin na record ang mas manubo nga election related incidents sa buong tuig kumpara mo sa nagiligad nga eleksyon diri man sa pungsod Pilipinas kabilugan na Bombo Cham. So diri man sa base sa records ng Philippine National Police nagpanaog sa 56% ang election-related incidents nga konsidiin ang subong latest data ang Philippine National Police nagka-validate sang total sang 46 election-related incidents o kung ERI kung na 56% ka-drop halin sa 105 incidents nga na-record iya sang 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Diri man sa bahin man sang ang kabugusan nga Philippine National Police kagriman sa bahin sa Police Regional Office 6 katodiin ang only nga na-record lang gid diri is ang mga na-intercept nga mga inog vote buying pa lang o vote selling diri sa bahin sang Aklan and may ara man dira sang mga nadakpan sa mga COMELEC gun ban and amo man ang mga nag-violate sa nga tawag nga liquor ban. So amo gid lamang inaamang na record sa nga Police Regional Office 6. So diri man ang ini kabugusan man nga effort sa nga kabugusan nga law enforcement agencies kaupod na ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga naga-cover man diri sa Western and Central Visayas kag amo man ang Negros Island region. So diri ang ginakalipay gid sa nga Police Regional Office 6 nga subong 2025 national and local elections manubo ang mga gatawag o kung wala sang record ng election related incidents and isa man ini ka contributor kumbaga sa kabugusan nga katapo sa Philippine National Police. So subong man nga tanan nga mga kung magadayon gid man for example ang ining barangay and sangguniang kabataan election sa Disyembre abi Bombo Cham na-note na iya sa Police Regional Office 6 kung ano pa ang dapat baguhon o kung i-improvement sa ilang mga pagsunundan agud nga mas mapatigayon pagid ang masunod nga eleksyon sa malinong kag matawhay iya Bombo Cham. Yari bala kay babati naton ang ilang pahayagman ni Police Lieutenant Colonel Ardel Solis. Yes ma'am no, contributor kita diri because nga diri sa Western Visayas wala kita sa may na-record nga election related incident this May 12, 2025 national and local elections. And ang aton nga elections nga ginhiwat diri sa aton nga region isa ka malinaw kag matawhay. So bali sir, ang mga na-record gid lamang isa mga nagbayular sang gun ban. So far subong sir, kamusta naman ang status sang gun ban diri sa Western Visayas? So far, sa gina-implement natin yung gun ban yung nag-umpisa January 12, 2025, hindi pa ini matapos, no? Despite nga natapos ng aton nga elections, mag-end ang aton nga pag-implement ng COMELEC gun ban sa June 11, 2025 because amo man ang period nga
gina-consider naton as election period. Okay, how about sir sa aton nga last time na intercept sa Aklan? Sir, ang update ni diri is na-release na ba lang ining subject mo diri sir? Ang nadakop nato no sa Comelec checkpoint dito sa Aklan sang gabi isang May 11 gin-release ini no sang prosecutor ang nadakpan naton nga tao no, and possibly ang pag-file naton ng case is ma-fall siya sa regular filing. Okay, so bali sir, right after this sining election, national and local election, this coming December, mayara naman sang BSKE o kung barangay sa Kunyang Kabataan elections. Ano sir ang mga olubrahon naton o kung ang mga liwat nga abi may mga pagbaguhon bala kita o kung mas i-improve nga mga pagsulundan sa PNP sir? So far, kung madayon man ang elections this coming December, gamay man lang siguro ang aton nga adjustment, di man ta mabulayan kay nga kita experience na no sa mga previous elections, and ang aton nga mga experiences and best practices this May 12, 2025 national and local elections. So tanan nga may experiences naton, iga-apply naton ina no sa mga masunod naton nga elections. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayagman sa spokesperson sa Police Region Office 6, Solicitant Colonel Arnel Solis. Oy, all right. Butsilingon sini mga election related incidents iya wala na record or manubo na record kung istoryahan naton ang syudad kag probinsya sa Iloilo. Wala gani isang may na record, unlike sa mga previous election nga nagligad. Butsilingon nga ang tao subong iya bumbuhana mas nagahatag sang nagakaigo sini iya nga pagrespeto man sa kung sino ang kandidato sang isa ka tawo. Akon nga niya nga tisyaran ang ang pagbayluanay sa mga matinggas nga tinagado hasta na lang iya gani sa social media. Why na nagalabot sa punto nga naga personalanay, namin ko nga personalanay sa personal ba kag nagabanggianay gid? Yes, tama, Bombo Cham, daw subong hambal naton, although nga may mga ginahatagan abi sang pagtanod gid ang police office sa concentrated areas is like sa 5th district due to historical abi nga mga ginamit sa politika. But so far subong wala kita sa mga nag-obserbahan kung ang ila abi nga pagkabati-batianay naging personalan na gidman o kung nakalabot sa mga pisikalan ng kumbaga Bombo Cham adri sa bahin sa naging man guro propaminsa naging man guro mga pumuluyo. No? Kay ti kung lang tawon sini naton banwa hindi man gid dapat nga tagsa-tagsa sa aton kung may lain kita nga ginasuportaran, kita yang mainaway mo. No? Lantawa ba lang natabo katulad gid lamang sang statement nga ginbuyan ni Inday Raisa Treñas ni Mayor-elect Inday Raisa Treñas. Sige kay ako ang Iloy sang syudad, ako yang ma-reach out sa kay Vice Mayor elect Love Baronda para nga maistoryahan namon kung anong mangin kaayuhan pa iya sang syudad sang Iloilo. Kati amo na ganyan balila politika lang na may ara gid man sa punto abi nga ti isyuanay mga politiko, pero kita iya nga mga pumuluyo hindi na naton pagdabukan. Hindi na kita iya pakigbahin nga nagalabot sa punto nga do sobra pa kita iya sa mga politiko mismo mag-isyu kag way makita sa ginisyuan nga iban kundi aton ba lang niya kasilingan kay lain lang yang aton sini ginasuportaran sini nga politiko. Ang pamangkot ko gani bumbuhana bangod kay for example abi magkasilingan kita nga duwa magtupad balay kit neighbor kita karon lain yang ginasuportaran mo nga politiko, lain man yang akon karon abi nakahaboy ako sa mga malain sini nga tinaga against sa imo, hindi lang sa imo pati sa imo sini nga bilog nga pamilya kay dito ka mo naga-suportar sa piyak mo o ako lain man yang akon sini nga nasuportaran
mahapos ayhan nga mabalik ang maayo sini nga pagtamdanay nyo bilang mag-neighbor, bilang isa lang iya ka barangay kung may na buyan ka na nga mga malain sining istorya sa imo sinising kaparyo tapos sa ising kaparyo mo nagbalos man abe. Oh. Do you think manami ina bumbuhan? Amo gani bang motion kumbaga nagagwa lang ang pagkaisog no ang mga mag-neighbor abi nga lain ang suportahan sa isa, lain man yung suportahan sa isa, but after all sa election kung magawa na ang resulta, may ara nga ti magkababaton just like sa mga nahambal nimo nga mga for example sa mga politiko nga nagdaog kag sa hindi nagdaog kumbaga gimbato nila professionalism kumbaga man mismo sa bahin sa mga kandidato nga nagperdi kag nagdalaog man nga natural lang nga iya process of democracy kumbaga sa Pilipinas kay may madaog kag may maperde man sa eleksyon mo siya. Kung si Vice Mayor Jeffrey Ganson pagani sila niya ti why kuya I am very stable no ano to kani ang bali nga why siya naghibi kiti amo niyang desisyon sang tao mo natural lang na gibato niya man ang iya sining kalutusan no sa aton sini makabumbo pero kung ang punto sini Balabanwa nga kung ining mga politiko gani ano man niya ang resulta sang politika mabaton sini nila ikaw iyang supporter ka lang kay gusto mo nga pamatud-an nga loyal ikaw sa ginasuportaran sini nimo iyang kandidato pati iya karon imo sini kasi Mario dra pati imo sini iya nga tupad balay dira ni ibor mo habuyan mo yan sa mga malain nga istorya karon bumalos man to siya sa mga malain mga istorya kunti guba sini ang inyo sini nga pagtinamdanay kag kung maguba ang tinamdanay paglabot iya sa adlaw sa eleksyon kung ano man dira iya nga mga guguring mosulod sa paminsaron nyo mag-intra na bing inyo sini iya nga mga miyembro sa pamilya ti magalabot na ini sa hindi mayo may mga bayulinti na sini nga mga matabo ti way kagid sang dag-on dira hindi man ina makapamatuod nga loyal kagid sa imo sini nga ginasuportaran nga politiko kung ako ya gani kung gusto mo gid nga itibong ang politiko nga ginasuportaran mo ti bulig ka sa pagpalapta sa mga mayo ya sining hinimuan balan mo si Mayor amo siniyo amo ning ginhimo yaw amo sining mga programa niya imbis nga negativity ipalapta mo nga mangsuya kasang iban dira ti ang positive side sang imo sini nga kandidato mo nang imo nga iwalwal dira ipabugal sini nimo hindi bla ti kundi why sa may maakig dira kundi malayo sa mga election-related violence sa Bumbuhana. Sakto gawin ang mo siyam. Kumbaga, pangampanya in a good way. Kung sabihin ang mga ikaayo ang sosyedad man abi, ang irepresentar mo dira, hindi mag-ngin personal man, hindi kumbaga personal nga pag-attack man mismo sa mga kandidato o kung sa mismo nga supporter sa nga piyak man nga partido nga kontra man sa imo ang suportahan mo siya. Alright. Dugang man diri sa natiko naton nga mga balita mo siyam diri naman sa bahin sang Western Visayas Center for Health Development Department of Health na kung sabihin sa buong katuman nakainit ang diri man ang sa ulog man ng ining hypertension month o kung ang controlling the silent killers diri sa bahin sang Western Visayas so diri man ang ining hypertension o kung high blood pressure ang ginatanaw nga leading cause ng heart disease, stroke, kag kidney failure. So, diri sa 2024, nga record sa Western Visayas, nag-identify sa 274,799 o 17.21% nga hypertensive individuals halin sa populasyon sa 20 years and above. Kag sa buong first quarter sa 2025, total naman iyan sa 35,604 o 16.73 nga hypertensive individuals ang na-identify na sa DOH. So, diri man ang World Health Organization nga ang mga tao nga may high blood pressure, usually 180/120, o kung mas mataas sila, mag-experience siya sa simptoma kaangay sa mga pagsakit ng ulo, chest pain,
paglingin sa ulo, difficulty breathing, ang pagsuka abi, kag blurred vision, kag may ara man sang gatawag ng mga anxiety o confusion, kag buzzing in sa imong mga matalinga, kag naganoticeable sa tubong man nga tuman kainit iya bomba siyam. So diri sa bahin sang Department of Health o Western Visayas, nagapakanumdum gid nga healthy lifestyle dapat ang sundon agod nga malikawan kag ma-manage ang hypertension kasi subong not only sa mga may specific age group ang ginaigo sa ining high blood but also sa mga bata man nagapabata subong ang mga ginatawag sang may high blood na kumbaga. So diri man ang limitahan ang salt and processed food intake, ang pag-exercise adlaw, pag-avoid man sang smoking, kag pag-limit sang alcohol, kag pag-manage man sang stress, kag maintain man sang healthy weight diri man bomot siya. Diri bala kay pabati naton ang ining pahayag man ni Dr. Amy Marie Gayumol, ang medical officer for kang head sang non-communicable diseases cluster. Una, gidyaya, syempre kung mainit ang tiyempo, there is a high chance gidyayang mataas ang aton nga blood pressure. In which nga, hindi lang man na ang non-hypertensive ang affected sina, kundi biskan ang mga young nga hindi pa nila nabalaan nga hypertensive na gali sila, there is a high chance gidyaya nga magtaas ilang nga blood pressure. Ang siguro nga para malikawan ini, syempre balaan nyo man kung anong hypertension after sina kung tamaan gid ka, tuman gid ka taas, mahimo siya nga stroke, mahimo siya nga heart attack, mahimo siya cardiovascular na nga accidents. So kung kung to prevent this, syempre number 1, mapacheck ka gid kung hypertensive ka. Kung may regular check-up pa gid sang imo nga blood pressure. Number 2, kung non-hypertensive ka, kinahanglan siguraduhon mo nga imnon mo gid ang imo nga bulong. Kag number 3, biskan sa diin man siguro naton tan-awon because of the high heat index naton, kinahanglan keep ourselves hydrated. So, syempre kung sa hambal nyo nga pabata kita, naga-screen na kita, 20 years old pa lang, dapat gapa-screen na sila. Siguro ang isa naton nga makita is most of our kids these days are already hooked sa aton nga social media, sa aton computer, sa aton nga laptop, sa aton nga cellphone. So most of them are wala gid activities. So siguro amo na thankful man kita sa city of Iloilo kami mga bike lanes na, may mga esplanade na for jogging, pero kinahanglan siguro mas more nato ni advocate na sa aton nga mga kabataan. Wala nagadula ang hypertension sa top 5. Ang cancer naton wala man siya nagadula sa top 10. So ara gid siya ang leading causes gidya ang kabilugan nga LCDs na non-communicable disease. So hypertension, diabetes ara gid siya sa top 5 per me of mortality, morbidity, and ara man ang aton nga cancer in general. Nabatian diri mo Cham ang pahayag naman ni Dr. Amy Marie Gayumali, ang medical officer from DOH Western Visayas Center for Health Development. Kinanglan may ara gid sang exercise sa lawas sa bumbuhana, mapabalhas gid. Kung mahilig kapag iya magkaon sa mga maasin, matambok sini nga pagkaon, ti exercise ka gid bumbuhana. Muna hambal ni Doc? Gani. Can't relate. Kag tubig. Pero kinanglan, kumplito gina, may tubig, may exercise kid. Kag likaw sa mga pagkaon nga maasin kag tambok. Di kung papilion ka, din nang i-give up mo? Exercise na lang siguro ako bumot siya. Ay kagit sa pilian, no? Oo, manikawan siguro ang avoid smoking and limit alcohol. Ang hambal gani isang kilala, kuya, siling yanoy, why man sang nagalawig diri sa ibabaw sang kalibutan. Siling niya ang realidad, tanan-tanan kita maabot sa punto nga kinahanglan tanigin man magpahuway o ramalon tanigin man mapatay man kita gyapon. Siling niya sa konsinyati, why not? Samtang nga kabuhi ka, i-enjoy mo yung imo sining nga kabuhi. Kana dira ang mga pagkaon nga ginapangita sang ginawa mo.
kaon kung gusto mo yan, wala kaon ka baboy. Kaon ka lang baboy. Oh, parang malikawan mo ang stress. Oh, kung karne man raya, kaon ka karne. Oh. Ti amo niyang iya sini nga paninugan niya ti kun ano man niya magabot sini nga balita sa nga balatian sa konsoli ti. Ako lang sini nga pagbatunon kag kung may bulong, mabulong ako ti okay kung amo nang kabangdanan sa akon sini nga matayon ti. At least, no? I live my life to the fullest. Amo na kong balisakon ti amo na kuno amo gyud man bumbuhan nao. Kumbaga, you only live once kung bombo chami. YOLO kono. So you only live once. Kung yara dira sang mga kumbaga kanon ang gusto mo, ubang mo ang tanan. Nati no one knows basta kung ano matabo buwas nga adlaw, di ba? Pero siyempre in control o kumbaga in moderate kumbaga. No cham. Ko yun ka man samgyop? Hi. Ti mang samgyot ta? Medyo likawan lang anay kung namamot siya, hindi mainit pa. Okay. Buwas kung mag-ulan, hindi na. Ti kauyon ka man sang mga pares na mga nilaga na lang may palutaw nga tambok ka karne? Sa baka? Kauyon ka man na? Medyo hindi na. Inang mga may ano pa inablang, ilokit-lokit na may mga bulalo pa inabla? Bulalo kag mga ano na gani, kansi. Oo. Unod. Nami ng part ni Rana isang bulalo, tapos may sinugba ka pa yun nga unang kulala ko pa, may bili ka mo de. Sinuway kami nga sang empleyado nga bili nga la na hindi ang ginasugban bili. Basta ka nangita pag ito sang ano balao. Kung wala sang bili, tiba si mainom pag ito sang cook. Cook? May imigo man ko na gani nga why gidya bisyo bumbuhana? Pag sulod namon sa isa ka bar, gin pamangkot siya sang waitress, sir, ano imo order? Siling niya milk. Siling niya, sir, why kami sir sang milk? Sinyati, okay, isa lang ka botilya sang ber. Ako tawla si Bumbuja, kilala niya pala. Tapos nagkanta. Nagkanta siya bumuana sa Bijukian. Ang paborito mo na blang kantao. Iyabla sang buiban nga iwan dungan-dungan bla sang buison, buison. Dungan-dungan bala sang grupo ni uli-ulihi lang gawa sa sa kaninang grupo day Ronan Kiting, balaan mo na, dumduman mo? Hindi mo mo siya. Kasi naya edad. Tita Reds? Basta ang ila day Ronan Kiting, no? Muna sila. At yung iwan niya, mas after na sila. Sila. Nagkanta siya sang, sa Bijukian, ang migo namon, nga ti kay waya bisyo mo, milk lang yan na inom niya, ti karon kay waya isang milk, ti ber lang ang available, kumanta karon ang balya, every time I kiss, I feel your laps. Ti tapos gin. Bumbuhan na? Ara ka pa da? Grabe ko sinoman ang amigo ba? Ara na ya. Amigo na mo, ara na. Amigo na mo, bumudya na. Sige. Kag ang ito mo siya, nandito na itong ibalita, nagikan sa Police Regional Office 6, kag DOH Western Visayas Center for Health Development. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohana Andasa. Amo na.
sa aton sini nga mga kabumbo makatalagam sumong ang nakita nga trend sa Department of Health nga nagabata na ya ang pangidaron sa mga tawo nga nagaangkon sining balatian nga hypertension. So lifestyle sa aton sini mga kabumbo, pagkaon, bisyo, mga amo sina dapat eksakto ng lifestyle, butangan gid sang exercise, inom sang damo sini nga tubig, likaw sa mga makatalagam manamit man tuod pero makatalagam nga pagkaon na. No, sa aton sini nga mga kabumbo, kung ang kilala ko pa kung ano kunong bawal, amo na ang masarap mo. Ara kuno ang manamit sa bawal. Ambot kun tuod gid man na. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa kilala ko, balan niya gid ni. Ti tuod gid man na. Balan ko ka pamati gid sa subong. Kung nagapaminsar sa ako kinaya namin ni bumbot sa mo. Ikaw na. Ikaw nang message bag olang bla. Di bla, tsakto giman no? Kung bawal namit kinman. Kapin pagid kon ang ano na blado ang kawat-kawat nga style bla. Sus Maria kang gusip. Sige, basig unden pakita karon magkanto sini Manwa. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isipon mo siya mablang cover nagbilin sa imo sang mananayang nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully.
hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kan good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga.
Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o kon sudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules.
Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kon preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Hello, hello. It's a beautiful weekend. Friday na kita. Ano na mga plano ninyo dira? This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. And today, we're going to continue savoring every story nga ginapalabot diri sa Kahapon Lamang program. So whatever it is that you are planning, maybe you're going to go somewhere. I hope ha, nga included man dira ang pagsulat. Bisan na matamat lang sa inyong mga istorya sa kabuhi para nga may ma-share man kamo diri sa Kahapon Lamang program. So, just write down your stories and then you can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sa gihapon ginasulat kag ipadala lang sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And if you have free time, pwede gid makalagaw kamo diri sa downtown, kadto lang kamo diri sa may Mapa Street, Iloilo City, kung sa diin na-locate ang Bombo Radio Iloilo diri sa may Sky City Tower sa may Mapa. Well, ari nang ato nga ambahanan. I say welcome you all. It's a beautiful Friday. It's May 16, 2025. Diin may fiesta subong. Happy fiesta lang. Here's our song for everyone from Lindy Katikista. Break. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. The song Break sounds like breakup song, but it talks about social media diet. The important. Yes, hulat-hulato naton ha. Ang pagsulod sa aton ang bahanon. Ari na. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sa
iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break! Anong break ang gusto mo? Break from problems? Break from mga bills? Mga balayran? Anong klase break ang gusto mo? Break sa relationship? Pili lang da. Lindy Katikista para sa inyo, mga kabombo. Again, welcome sa Kahapon Lamang program, and it's time to start reading our stories for today. May Ari Luyag, i-share sa aton si Lavender Mom of 2nd District. Pasensya gid. We missed this story supposedly May 15, pero okay man lang ko na sa iya. Nga today naton nga basahon. So here we go with the story, My Dearest Tita Regine. Antes ko suguran ang akong unforgettable experiences in my life, So antes ko suguran ang akong unforgettable experiences in my life nga nakakapanindig balahibo, allow me first to greet you a pleasant and wonderful afternoon, Tita Regine, and to all the staff of this station. I am an avid listener of this program kahapon lamang since pa sa time ni Tia Adeline nga siya pa ang nag-host sini. Kag nangin winner man ako sa kahapon lamang program almost 20 years ago na. By the way, just call me Lavender Mom of 2nd District. Let my story begin, Tita Regine, sang high school ako. Ginaupdan namon sang manghud ko nga babae si Lolo, kun gabi sa iya nga balay, kay siya lang isa. Lapit man lang sa amon balay, ang balay ni Lolo. Sang una, upod sila sang tito ko nga may asawa. Galing, nagpatindog sila sang ilang nga balay sa baryo, kaysa uma ang amon balay. Isa sadto kagabi, didto kami nagtulog sa balay ni Lolo, kaupod ang akon manghod. Tapos gabi na, hindi pa ako katurog, kay do ginahilas ako. Si Lolo kag ang manghod ko, tulog na. Gani, agud tuyhon ako, giinpaandar ko ang radyo, kag magpamati ka drama, hasta nga gintuyo ako. Tapos, nakabati ako, nga may tapak-tapak sa palibot sang balay. Pagkatapos, natulugan ako. Dayon, samtang masanag ang bulan sadto, hasta sa sulod balay nagasulod ang kasanag sang bulan, kay kawayan man lang ang balay ni Lolo. Tapos, hinali lang. Nakabugtaw ako, kay may nabatian ako nga tapak-tapak, pakadto pakari sa may kusina, nagalagpok-lagpok ang salog nga kawayan kung lapakan na. Tapos nabatian ko,
may nagapatubod sang tubig sa lababo, kag nagakuha sang pinggan, nagalagting pa ang kutsara, tapos nagalagting ang takop sang kaldero, daw may nagakuha sang kanon. Ginpabayan ko lang, kay tiyabi ko si Tito nagpauli, kay kon gaisa, bisan gabi na, gapauli si Tito sa balay ni Lolo. Tingin pabayaan ko lang kay siling ko, basi nagakaon si Tito. Pero naurasan na, amo man gihapon. Gatapak-tapak, pakadto pabalik ang obra na. Tapos, gapatubod ka tubig, do gainom. Gakuha man gihapon kang pinggan, kagapamukas kaldero. Tinatak-an ako sa gikapanilag, gani ginlantaw ko. Kay masanag ang bulan. Nakita ko, ang isa ka lalaki, mataas, maputi, dobag ugupit ang buhok, nakaluab sang itom, may dala nga flashlight. Daw sa kilat lang nga nag-agi sa panulukan ko. Wala ko nakita ang hitsura, kay nagatakilid, hambal ko. Sino ato man? Ano ato, aswang? Gani, ginbutong ko ang manghod ko pakadto kay Lolo. Kag nag-ingod kami kay Lolo. Bisan hindi tani kami magtupad kay Lolo, kay nagaubutan na. Tapos nagpanilag naman ako. Amo man gihapon ang obra na. Gani nahadlukan ako. Basi magkadto siya sa ginatulugan namon. Gani ginpukaw ko si Lolo. Siling ko kay Lolo, Lolo, may tawo ko nga nakita. Dokilat, kadasig madula. Hambal ni Lolo, di nang tawo. Ginkuha ni Lolo ang ana nga talibong. Hambal ni Lolo, kung sino ka man nga nagsaka sa balay ko, hindi ikaw kaluwas sa talibong ko. Kagin pangita namon, wala man kami tinakita. Gingkaduan namon ang puwertahan, sarado man. Ang lababo, mara, kag wala sang tubig. Tapos ang amon mga pinggan, ara man tanan sa bulutangan. Tapos ang kanon, wala man sang buhin. Daw wala man mabuhinan. Hambal ni Lolo, basi panulukan mo lang ato, kag pamatyagan mo lang to, tulog na taliwat. Tapos hambal ni Lolo, pukawon mo ako karon kung magbalik ang tawo, ha? Tapos, nagbalik kami tulog. Nagpanimuron ako sang habol, basi makita ko liwat ang tawo, kag basi kung wala siya gatakilid, kag gaatubang na sa akon, kag basi nagabaga ang iya mata. Tapos, amo man gihapon ang obra na tita, gani na ugot na ako, kay ako lang nakabati, kag nakakita. Gani nagpangisog ako. Ginambalan ko nga, sino ka man? Panulay? Panulay ka man, maligno, kapri, mancho, o kun aswang? Wala ako mahadlok sa imo. Bisan mag-ano ka pa, hindi ko mahadlok sa imo. Pangita kaw to sang pahugon mo. Hambal ko pa, kung aswang ka man, aswang man kami. Kilala ta na ikaw. Gahambal lang ko, Tita Reg. Pero daw maano man ako kahadlok. Hambal ko, kung hindi ka maguntat sa ginahimo mo, pagusto kaw, sige ha, ubra, dangat mag-aga. Tapos dugay-dugay, Tita Reg, nabatyagan ko na nag-aabri ang portahan. Tapos, may nagapanaog sa hagdanan. Tapos nagtapak-tapak, palibot sa balay. Pareho sang una nga nabatian ko man, tapak-tapak sa palibot balay. Tapos libot-libot sa balay, nagapalagyo na ang nagatapak-tapak. Kag nagbuslik ang aswang, ginsilingan ko. Aswang gali, lapit lang guro balay mo dirihay. Mag-aga, ka hindi ako maributay sa nakita ko. Tapos aga pa ko nagbuli, kag magpanugid kay nanay. Hay ginakaraan ako. Hindi ta na magpati sang ginsugid ko. Kay basi damgo ko lang, uhimo-uhimo ko lang. Ginkusi gid ako ni nanay, Tita Reg. Hindi gid ta na magpati sang ginsugid ko. Pero matuod gid. Kag ginkusi ko ang panit ko, kag nasakitan ako. Di wala ako nagadamgo sang gabi nga ato. Nagpalit gid ang panit ko, kaging kusi ko. Sugid ko kay tatay. Hambal ni tatay, hindi nami ang ginpatindugan sang balay ni lolo mo kay alagyan sang tubig.
Tapos na nagpanugid naman ako sa tita ko, asawa sang tito ko nga sa una, diri man sila sa balay ni Lolo ga Estar. Tapos nagambal si tita nga, sang ara ko no sila sa balay ni Lolo, permilang gahilas ang bata na, hindi katurog kung gabi, kagahibi. Tapos hambal na, kung gabi, gakulas ang ramay kang saging sa likod balay ni Lolo. Tapos, dumay garalagpok, kag dumay dako nga bato nga galigid sa likod balay. Tapos, nung ngihi si tita sa tambi, may nakita tana nga gaigpat-igpat sa kasagingan sa ubos balay ni Lolo. Pagpangisap na, ara na sa dalong tambi, kag nagapakadto ka na. Gatsabaw si tita pasulod sa balay, gaguruba ang portahan. Amo na gali, kung nga hinali si tita nag-estar sa baryo. Tapos nagpanugid naman ako sa manghod ko nga lalaki, hambal na kanakon. Sa nangihi siya sa tambi sa balay ni Lolo, may nakita tana nga nagalupad nga burador, kaysa nagbulan. Siling niya, hindi tuguro burador kita ko, aswang tuguro. May gakarabit pa sa burador, basi aswang to nga galupad, kag utod ang lawas na. Ang lawas, kag ang gakabit-kabit, aswang siguro gidto. Hambal sa manghod ko nga lalaki. Umpisa sadto, wala na ko nagtulog sa balay ni Lolo. Manghod ko lang nga lalaki ang upod niya. Kag pila ka bulan, ang lolo ko, nagsaylo siya sa balay sang tiya ko sa baryo. Sa nagpamanila naman ako, Tita Reg, sa nag-obra ako sa isa ka factory sa mga bayo. Kung kaisa, gabi ron ang duty ko. Tapos ang amuto nga time, Tita Reg, gabi na kami nagpuli, mga 10:00. Kay ang factory, layo pagawa sa ginadayunan ko. Di malakat pa ko patukad sa takas. Tapos pag uli namon, ang mga upod ko, nagdiretso lakat. Kaya ang akon paulian, lapit lang sa ila. Pero ako lang isa, kag wala duty ang upod ko. Masanag man ang suga sa karsada. Antes gali ko madulhog sa balay nga ginadayunan ko. Hambal sa mga upod ko nga, kaimaw ko sa pagpuli. Sige, lakat na, kay bantayan ka namon. Di naglakat ako, tapos nagsaka ako sa hagdan. May pader mong. Tapos sa piyak sang pader, mga balay na. Mayugani, may bag o silo nga pamilya. Tapos, sa nagapasaka na ako sa hagdan, pagtulog ko panaog, nakita ko ang darwa kapula nga ayam. Nagapong ko sa hagdanan, kag nagatulok sa akon. Ara gid sa hagdan, nagatungtong. Hindi ko kaagi. Ano dya? Basi aswang nga gusto na ako banggaan dya. Turog na ang mga tao sa palibot, kag malinong na. Pero ang amon balay, ara man lang sa ubos ang hagdan. Tapos ang balko, paano ako makaagi sini? Kay ginabantayan ako kadarwa kaido. Naghambal ako. Kung aswang ka man o panulay, wala ko mahadlok sa imo. Dapat magpakaisog ako. Ang mga ido, wala gid kahulag-hulag, Tita Reg. So mo to, ginambalan ko, nga kung panulay ka man o kung aswang nga gapaido-ido lang, hindi mo ako pagpahugon. Kay wala ko nahadlok sa imo. Hambal ko pa, Tita Regine. Bisan magkinamatsanay, hindi ko kamo pag-isulan. Halin kamo sa alagyan ko. Sige, manggihapon tulok nila sa akon. Ganigin sipa ko. Tapos ang isa nahulog. Pero wala man sang naglagpo. Kagkamag-an lang ka na. Dohang panganan lang nga ido. Wala pa nagtiyangak. Matyagan ko. Ginpahog lang ko. Kay gabiron gid ko kapuli. Kag isa lang ko. Pero hindi na ako madaog. Amon gali ito ido ang isa. Nagdalagan siya pauli. Pag-abot sa balay, didto na siya nagatiyangak kay nasakitan sang sipa ko. Ambot, ang isa nga ido, upod sang ido namo, nadula. Amo, natuguro ang aswang. Tapos pagkaaga, nagwa ako sa amon balay, kag nakita ko ang babayi nga nagalakat. Nagtulok siya kag nagihum-yuhum sa akon. Kag ang bayo sang babayi, pareho sa kolor sang ido nga nagpahog sa akon sa may hagdan. Kagang babae nga to, kung mag-agi ako sa ilabalay, wala gid nagaatubang sa akon kung mag-agi ako sa ilabalay. Nagasulod sa ilabalay.
Dayon kung kita niya ako, nagatakilid siya. Nagatakilid siya dayon o kung nagatalikod. Daw imposible nga magyuhum-yuhum siya sa akon. Kaya ba ko, Tita Reg? Basi amo to, ang aswang to siguro nga babae, ahay. Tiambal ni Mang, nagadayaw siguro sa imo, kay wala na ikaw daog, kay kaisog sa imo. So, umpisa sadto, may upod na ako kung mag-duty kong gabi. Tapos, pagpila ka bulan, nagpauli na lang ako sa Iloilo, Tita Reg. Siguro nakapoy ka na sa pagbasa sang akon malawig nga sulat. Hasta subong nagabalikid sa akon paminsaron kung ano gid atong mga nakita ko kag matuod nga naeksperyensyahan ko. Kung madumduman ko gani, ginaistorya ko sa akon mga utod, mga abyan, kag pati sa akon nga mga bata. Subong ginaistorya ko man. So thank you very much for reading my long letter. God bless you and more power to your wonderful program, Kahapon Lamang. Lavender Mom of 2nd District. Ayhan, aswang gidman, mga makatiling-tilingala, mga makatalanhaga nga mga hitabo, mga misteryoso nga mga hitabo nga until now, no, wala sang sabat. Ayhan gidman, aswang gidman. But anyway, salamat gid sa imong pag-share sini sa ako or diri sa amon sa Kahapon Lamang program ang ining istorya that you said until now hindi gid makakas sa imong kaisipan. Patudig-tugid kita, no, nga naga-wonder. Ano to ayhan ang tapak-tapak nga ato? Sino to ayhan ang lalaki nga ato nga makadali mo nga nakita dito sa balay sang imo nga lolo? Anyway, what is important is that you are safe now. Diba? Kag wala na, no? Naka-experience pa sa mga kung ano-ano nga mga naagyan mo sang una. So, salamat gid Lavender Mom of 2nd District for sharing with us your story. 36 minutos makalipas ang 2:00. Magabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw. Kain kita sa pagdulundiri sa mga kasaysayan para sa inyo. It is now 38 minutes after 2 o'clock and here's another story from Inbi. Mahal kong Tita Regine. Kanami, kanayanaya sang kahaponanon, maskin tama kainit ang panahon. Pero makibot ka lang, kay kalit lang magmatarithi. Maabutan ka gapana, way payong, kudong o kalo. Mabatsyagid ang lawas mo kung mahina ang imong immune system. Our beloved host of KLP, Tita Regine, sa mga maukod ng mga letter senders, mabuot nga makatapos sa Bombo Radio Philippines, a blessed and pleasant afternoon to all of you there. My topic is about a family.
the smallest unit of a community with common ancestry. And I quote, "I love my parents as I love my children and grandchildren." The word love connects them together. Together they live, together they eat, together they work. Togetherness with joy and laughter, with God in the center, helps the family to cherish a happy and healthy family living. My friends, let me tell you about a family that prays together, lives together. Si Guapo Amboy nga apa, devoted Catholic. Mabuot, mapisan, maalwan, mapinalanggaon, kag mahinang panon. 5 ka M ang nakita ni Maricel sa iya. Sa primero, ginimbitar niya si Amboy Maniaga pag birthday niya. Nagkadto man siya, kay sangkapurok lang sila. Aga pa siya nagkuha sa tubig, kag kahoy, para magbulig kaluto. Nang limpyo sa sulod sang balay, kag nanilhig sa palibot. Puwerte ang balhas. Naghingagaw pa uli, pagka alas 11 sang aga, nag-ilis, kag nagpahamot pa. Nalipay si Amboy, kay ginarespeto man siya sa mga tao. They understand and communicate with Amboy through sign language, pero makabati siya iya. Nakita ni Amboy, kag nabatyagan ang pag-care ni Maricel sa iya. Nahuyaon ta siya, kay may amigo si Maricel nga taga Banwa. Sang akto nga to, permi niya masiplatan ang pagtanaw permi ni Maricel sa iya. Nahang pa ni Amboy nga sobra ang pagtamod ni Maricel sa iya sa amigo niya. Tita Regine, kung hindi ikaw masyado familiar sa apa at the same time bungol pa, budlayan kagid mag-intiende sang sign language nila. Si Maricel gali, bugto nga anak ni Nong Pet. Bata pa na ilo sa Iloy. 2 years sekretarya lang ang natapusan. Kay laborer lang ang amay ni. Pero nakatrabaho as office clerk sa munisipyo. Ibalik taan ay Tita Regine kay Amboy. Sugod sadto, kada hapon. Kung tapos siya pamubod sang alaga na nga mga manok, may kahoy na sila kag tubig. Nagakadto siya sa ila ni Maricel. Magkuha man sa mga kahoy inugatong kag magsag-ob sang tubig. Sa aga, kung makita na si Maricel sa iya kabulakan, iya dayon kadtuan, kag buligan pamunyag, kag panghilamon. Kung dito si Maricel sa iya nga vegetable garden, iya man dayon kadtuan, kag buligan, cultivate kag panglangbon sa mga gulay sa garden. Ay, daw miyembro na si Amboy sa pamilya ni Maricel. Sometimes, dito man siya nagakaon kung may dala siya nga preska nga isda, sarabawan, gulayan, kag surugbahon. Sa pagpadayon ko, isa kahapon, naobserbahan ni Nong Pet nga daw nagapangagad ron ang apa sa iya anak. Nabalaka ang amay, kaginpasikto sini si Maricel. Ano? Naluyag kaw kadi ang apa? Sabat sang iya anak, tay, mabuot, mapisan, maalwan, mapinalanggaon si Amboy. Waay bisyo, kag formal nga tao. Naluoy siya sa akon kag sa imo, sa sige mo pangargas ang bugas, mais, upa kag kalamay sa pantalan. Nagplano siya mag-put up sang poultry, piggery, kag magtanom sang gulay, kamote, saging, kag iban pa nga kararuton. Mas maayo siya sa kay Fred nga taga Banwa, nga bisyoso, nagainom, sugal kag sigarilyo. Hambal ni Nong Pet, sige anak, kung amo dia ang napilian mo, kay mabuot, may apa, kag waay nagamo. Apang ayaw usa magpadali-dali, obserbahi sang maayo, bisan pakitang tao lang ang kapisan o kabuutan nakita mo. Hatagi siya 2 katuig nga plaso. Gusto unta ni Amboy, isa lang katuig, kay ma 30 years old na siya, ni Ana, ug si Maricel, 20 years old pa lang. Tiyang balpagid ni Nong Pet, dili diya anak problema, bata ka pa, sagdi na siya kung tigulang. Kadugay man sangging kalangkagan nga panahon ni Amboy. Pero, do hindi matuuhan,
Tama ka dasig. Dokilat lang nga natapos ang duha ka tuig. Kag dalag ko na ang ginsagod niya nga mga manok, pato kag baboy, mga native para sa ilaging talanang akasal. Fully supportive and cooperative kid ang pamilya ni Amboy. Hasta ang kahinablusan sini sa abroad, nagpadala kwarta sa tiyo Nanda nga mga sawa na. Palangga Nanda ang anda tiyo nga nakabulig man sa ila pagtuon. Ang duha halin sa Cotabato kag ang duha from Bulacan. Nagabot 3 days before sang kasal. While ang tatlo sa Manila bispiras sa aga sang kasal. Malipayon sila nga nag-call sang likod-likod bispiras sa gabi sang kasal bilang pahalipay sa ila palangga nga tiyo. Ginpatigayon ang ila kasal. Kanami, madamo nga tawo ang nagtambong kag nagkinasadya. Paglipas ang duha ka tuig, ginbugayan sanda, duha ka anak, 1 boy and 1 girl. Nalangkuyan sang tuig ang pagpanganak. Malipayon ang magtiayon, manami ang pagsundanay, permi sila nagasimba, nagaampo sa aton mahal nga Diyos, sa pagdayaw sang kaayo ni Lord, pagpasalamat sa mga grasya ginhatag ni Lord, pagtinguha nga mapaeskwela ang duha ka bata. Maayo man ang ila income sa poultry, piggery, kag pag-garden sang utanon, kag kararuton. Ginpauntat ni Amboy si Maricel trabaho sa munisipyo, para maatenderan maayo ang kabataan. Ginpapahuway nila Maricel ang iya tatay sa pagpangarga, nag-garden na lang. Kag sufficient man ang kita sa ilang mga kinahanglan. Kung sa diin pa, nagatinguha ikaw, nagahimakas, makaangat-angat, amo man ang pagsabay, sang dako nga pagsulay. Ginharab sang buhi nga mga kanding, ang vegetable garden ni Amboy, kag ni ugangan na. Since apa si Amboy, ginsumbong ni nung pet sa barangay captain ang natabo. Ginhusay sila, kag dapat bayaran sa nagakaigo ang damage sa mga kanding. Naakig pa ang tag-iya, Buay ga pamati it mayad, samtang ginahusay sila. Putro kag putong, naghunos ang iya talibong, kag ihana kay nung pet. Waay makabantay ang kapitan, ginagaw ni Amboy ang talibong kag ihaboy. Dayon gintok-apan, nagaparamula si Amboy, kay gusto gid niya nga leksyonan ang hanginon nga tag-iya sa mga kanding. Ay abaw, na-challenge gid si Amboy nga gusto niya lipungon, pero ginhukas sila sa mga tanod. Naghambal sikap. Kung hindi ikaw magpahusay dya sa aton katarungan pambarangay, i-forward ko daya nga kaso sa munisipyo. Amo pa kag nahawasan ang tag-iya sa mga kanding kag tagpangayo sang pasaylo sa ila kanday Amboy kag kapitan. Tita Regine, mabuot si Amboy, pero maisog sa akto nga pakalainon na sila sang tawo. Abi na siguro, mapadalaga na si Amboy. Apa hindi lang makahambal, pero husto ang pangutok, paginsyende kag paino-ino. Ang leksyon? Beware the fury of a silent person. Ang ido nga waay gataghol, gapangagat. Gani hindi maginarugaro, magrespeto sa tao nga nagahusay sa inyo kag sa imo kapareho. Maayo man ang relasyon ni Maricel sa ila mga kasilingan. Maalwan man siya, parehas kay Amboy. Ginapalangga sila sa mga tao, paryente man o kun hindi, tungod sa ila kaayo. Kung mag-harvest, gani sila mga utanon kag kararuton, ginapanghatagan man sila, ginapangdulong sang duwa ka bata. Abi mo tita, purya buyag lang, kagwapo, kagwapa ang duha ka anak nila Amboy kag Maricel. Hindi sila apa, mga butanan pa, kag mapisan man nga mga kabataan. Gani, waay gahupas ang tubod sang grasya nga nagasaka sa ila panimalay. Hence, they're the family that struggles, prays together, lives, and stays together. Kung abi ang mga tao sa barangay, nagatinguha man parehas kapag tinguha ni Amboy kag ni Maricel sa ilang pagpangabuhi,
kanami. Katawhay sang baryo, malinong kag malipayon ang pagpuyo sa mga tao. So thank you once again, Tita Regine, sa imong pagbasa sini nga episode. Mabuhay kita tanan sa aton nga special nga KLP. May you be blessed by our Heavenly Father with your untiring services, the wisdom, kindness, and your inspiring guidance always. Stay safe with your family and Godspeed. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province. Gusto man, ang tao nga nagahipos lang, hindi mo matungkad kung anong sa iya kaisipan, pero ang kagat, ang agi. Hindi ma-describe. Beautiful story about a family, ang girl naluyag sa isa ka tawo, nga wala niya ginatulok, no? Kung ano man, why siya sang may nakita nga kapansanan. Because nag-uumapaw ang kaayo over sa kapansanan nga nakita sa iban nga mga tao. The goodness, no? Amo ang nagapangibabaw. And siguro, no, ang iyang pagiging mas nakabuli gani sa ilaya nga pag-upod nga even if they don't say anything, gatulukay lang, gaintindihan na sila nga duha. Di ba la? Kag napakita man, no, ni Amboy nga ginabawi niya gid kung ano man, no, ang para sa ibang nga tao kakulangan niya, pero sa iyang aksyon, sa iyang ginapanghimo, sa iyang mga buhat, sa iyang prinsipyo, nagaumapaw ang kaayo, ang goodness. And so, swerte ni Maricel, no? And then kanami pa sa mga kabataan nga hatag sa ila, sila mo mga gwapo kag gwapa. Pero ang gwapo gid sa tanan, ang heart ni Amboy, nga mo gid ang nakita ni Maricel, nagaidlak sa ka-pure. Thank you so much gid sa imo NB for another beautiful story shared diri sa KLP. Magabalikan kahapon lamang program pagkatapos sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby. Kaangay 52 minutos makalipas ng tak ng alas 2, tagaan ni Tiyempo. Ang mga wala ta ding mabasa, no, nga mga poems coming from Lola Amparing. Sige. May diri ang Tigulo, Kasipagan, Katamaran. Taong masisipag, may kaunlaran. Ugaliin, mahalin ang tunay na hanap buhay. Huwag pumili ng kahit ano-anong gawain upang di mawawala ang kinakailangan sa pamumuhay. Kung isang kahig, isang tuka, walang kasiyahan o kaunlaran na makakamtan. Kayo huwag pumili ng anong trabaho para di mawawala ang kinakailangan. Ang tunay na kasipagan may bunga ng kaunlaran. Hindi ka mawawala ng kaibigan, palaging magkakaroon ng kasiyahan. Huwag maging kuripot at magtaas noo. Ang tunay na kasipagan, samahan ng pagiging matulungin, huwag hihintayin. Ang palaging tinutulungan, madaling makamtan ang kaunlaran, itapon ang katamaran habang may kalusugan. Ang katamaran ay kapatid ng kagutuman, taong tamad na tamad, karamihan walang kaibigan. Upang mananatili ang kaligayahan, palagi maging masipag at itapon ang katamaran. Ang awa at grasya ay biglaang makamtan, kaya huwag magyabang-yabang, magsumikap sa kahit anong trabaho. Ang kasiyahan at kaunlaran mananatili sa buhay kailanman. Manalangin sa mahal na puong may kapal, bigyan tayo ng kalusugan at kaligayahan. Magtiwala sa mahal na Diyos natin. Palagi
maging masipag, itapon sa kaisipan ang katamaran, palawigin ang buhay natin. So, punta pagidiri ang another story coming from her. Sa maayong hapon, gid, sa inyo tanan, ilibin na sa imo, Tita Regine. Sana tayong lahat ay kawaan ng ating mahal na Diyos na naghirap, namatay. Dahil sa pagmamahal sa lahat ng mga tao at kapatawaran ng ating ginawa na walang kabutihan. Tita Regine, ang ako niya i-share sa imo, ang anay experience ko sa adlaw sang Holy Week. Okay? Ngayon, tita, after o tapos na ang pagdiriwang ng aking 96 na kaarawan noong Biyernes, April 11, medyo mahina ang aking kalusugan sa ngayon. Kagahigda lang ako gagahigda, siguro, no? Base sa sobra ko nga excitement, sobra ko nga kalipay, sa akon nga mga nabaton, bigay ng mahal na poong may kapal. Kag sa tanan nga mga nag-attend, kag sa pagkita-kita man sa mga pinalangga ko, no, ngati bisan makaisa lang sa isa ka tuig makakita na kami. Tani gusto ko man, no, nga permi nga magkita ay sa mga ginapalangga ko sa kabuhi, paruti matanda na tayo, hindi na makaalis at makapasyal-pasyal na walang umaakay o kasama sa paggala. Tita Regine, kahit ano-ano ang aking gagawin sa ngayon, parang di pa rin mabubura sa aking kaarawan, ang mga or sa aking kaisipan, ang mga nakaraan na aking naranasan noong mahabang panahon. Tita, sa tong energetic pa ako at medyo batang-bata pa, permi ako sa simbahan. Nag-join sa procession palibot sa Banwa, kag sa 14 station sa Kapia. Nag-iisahanon lang ako kag wala ako upon. Hindi ko pa malipatan nga isa sa kabes. Ginhagad ako nga mag-chairman sa 9th station sa amon nga Kapia sa mga nagliligad nga panahon. Tita, hindi gid ko yatani, no? Hindi ko luyag nga batunon, pero ginapilit gid ako kag hambal ko pagani sa chairman sang tanan nga Kapia, doktor kag naging eskwela ko pa nga kun pwede. Iba na lang, kaya madamo man ang may kaya. Pero gustong-gusto nila noon na ako ang kanilang mapili. So, hambal ko, madonate man ang may kaya sa buhay. Kagtanan nga mga tao sa amon kalye. So, tita, may mga tao man nga nagbulig sa akon, pero tanan nga mga decorations, kag kung ano-ano pa, syempre, ako ang utak. Pagkatapos, ako naman ang pakadto pakari, uli sang tanan nga mga ginpanghulam nga mga gamit sa amon nga Kapia. Balaan mo naman, tita, nga basta ikaw ang pangulo o chairman, tanan sa imo ang disposisyon o tanan nga mga kinahanglanon. Tita, nadumduman ko pa sa subong nga panahon nga nag-join pa ako sa procession sadto palibot sa Banwa, kag naga-join man sa kanta sang pasyon, nga kalabanan, mga tigulang ang nagakanta, kag ako lang ang batang-bata noon. Balan mo, tita, may bibingkat, taho, at mga tinapay. Kain-kain man ako, pero may ginagawa man ako na tulong sa mga matatanda noong panahon. Kaya, every banal na araw, hindi gid bubura sa aking damdamin at utak ang mga nakaraang experiences ko, mga ginawa ko noong nakalipas na matagal na ng mga panahon na nakalipas na hanggang sa ngayon, nandito pa rin sa aking isip. Tita Regine, nadumduman ko pa nga madamo nga tawo ang ara sa Banwa kag sa mga barangay nga nagakadto sa amon nga Banwa. Wala mo, tita, ang iban nga mga Banwa nga malapit sa amon, kaangay sang Kabatuan, Pavia, kag iban pa, wala sila sang Kapia, nga 14 ka bilog nga ginahimo sa palibot sang Banwa. Ilabi na gid sa bawat kalye namon may tinda na bibingka. Tita, sa lahat na nagtitinda ng bibingka,
Ang niluto na bibingka, ang pinakamasarap, ang luto ng pinsang buo ng asawa ko na naging helper o katulong namin nang dalaga pa siya. Biro mo tita, hindi mo ko makakalimutan, ang mga bumibili ay pumipila. May first come, first serve. So mabili ang tindang bibingka nila sa buong bayan kasi sabi raw ng mga nagbibili, masarap na masarap ang niluto. Tapos si Regina, alala ko na kung minsan dito ako nag-i-standby sa kamalig nila pag abot ko halin sa simbahan. Di nakakagulat na walang kapatid o kahit sino na naging kasama ko noon sa pagdalaw o mag-procession o maglibot, manood ng mga kapiya. Tita, solo-solo ko lang. Pero nag-enjoy man ako. So I have to close now with all my sincere love. Madamong igang salamat. Lovingly, Lola Amparing. So, pang-closing story. Si Lola Amparing for today. Thank you, Gid, for another recalled happening sa imong kabuhi. Shared na rin sa KLP. Kamuman dira, pwede gini makashare. Hindi na paghulaton yung mag-96 years old para nga makashare man rin sa KLP. Now na ang pag-share. Write your stories and you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories sa ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas after sa KLP, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay naman kita tomorrow. And then, yes, tomorrow is Saturday. So mag-interview kita sa ating winner, si Lola Bukay, Sang Palawan. So see you tomorrow. Maraming salamat. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.